tayo sa bahay. Narito na ang sagot mga katropa. Ang super manok lechon. Napapawi sa inyong gutom at siguradong mapapa-analyze ka dahil sa tender juicy na jam mo pa. At siguradong malinis at bagong katay buhat sa farm. Kaya super masalasa at pangmasa pa. Ano pa hinihintay nyo mga katropa? Takbo na sa Super Manok Panteño Siniluan at bumili na. Baka maabusan ka, katropa. Responsable ka ng gun owner? At mahaba ba ang iyong pasensya? At hindi ba initin ang iyong ulo? Alam mo rin ba ang batas hinggil sa pag-iingat ng baril o firearms? Kung hindi, A responsible gun owner. Are you a responsible gun owner? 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 The PNP Civil Security Group would like to advise all firearms holders to renew their license to own and possess firearms and firearms registration within 6 months before its expiry date. Tumawag na at makipag-ugnayan. Be a responsible gun owner. One Gun Pilipinas ang sagot mga katropa at kagangers. Dahil ituturo sa inyo ng One Gun Pilipinas o OGP ang lahat ng legal na paraan at proseso upang ikaw ay maging isang responsableng gun owners. Ano pa hinihintay nyo mga kagangers? Sali na sa One Gun Pilipinas ngayon na! Responsable ka ng gun owner? At mahaba ba ang iyong pasensya? At hindi ba initin ang iyong ulo? Alam mo rin ba ang batas hinggil sa pag-iingat ng baril o firearms? Kung hindi, Now, we are Talakayin. Biggest destruction of dangerous drugs worth 1.2 Rebisahin, billion. opinyon, malawakin, aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa sa pagbabalita. Dito lang sa Millennial Online TV. Tutok na mga katropa! ikaw ba'y nag-iisa? Nalulungkot? Dahil iniwan at ipinagpalit? Niloko? Naging minamahal? Kung ngayon, i-type sa inyong mga cellphone, Facebook o YouTube ang Millennial Online TV. Dahil nasa Millennial Online TV na ang online harista ng bagong millennial. Si Rodney Bingalos. dati kung araw ng di pang bata sa piling ni nanay. Nais kong mauli ang awit ninang mahal. You are the one who makes me happy when everything else turns to gray. Walk on through the rain. Walk on through the rain. Though your dreams beat on.
walk on with hope in your heart. At haharanahin kayo ni Randall ng iba't ibang awitin para maibsan ang inyong inip at kalungkutan kahit nasaan man kayo. Hanggang sa tumanda. Come on. Matanda na, sana'y di tayo magbago. At pwede rin kayo makiduet kay Randall tuwing Huwebes ng hapon. Ano pa hinihintay nyo mga kamilenyo? Tawag na! Araw-araw ikaw ang gusto kong Ikaw ba'y nag-iisa? Nalulungkot dahil iniwan at ipinagpalit niloko ng iyong minamahal. Kung ngayon, i-type sa inyong mga cellphone, Facebook o YouTube man ang Millennial Online TV. Dahil nasa Millennial Online TV na ang online realista ng bagong milenyo, si Randall Villanos. Sana'y di magmahil kung dati kung araw nang di pang bata sa piling ni nanay. Nais kong mauli ang awit ninang mahal. You are the one who makes me happy when everything else turns to gray. Walk on through the rain. Walk on through the rain. Though your dreams be tossed and walk on with hope in your heart. At haharanahin kayo ni Randall ng iba't ibang awitin para maibsan ang inyong inip at kalungkutan kahit nasaan man kayo. Hanggang sa tumanda. Come on. Matanda na, sana'y di tayo magbago. At pwede rin kayo makiduet kay Randall tuwing Huwebes ng hapon. Ano pa hinihintay nyo mga kamilenyo? Tawag na! Araw-araw ikaw ang gusto kong Barangay, pangunahing ngunit ng pamahalang lokal kung saan dito pinag-uusapan ang bawat sigalon ng mga residente ng bawat barangay. Dito rin pinag-uusapan ng mga piling halal na opisyal na barangay ang mga proyekto para sa kanilang barangay. Kumustahin natin ang panunungkulan ni Kapitan dito sa Dalaw Barangay sa Millennial Online TV worldwide, ang katropa ng bawat barangay. Ating tinatapos ang ating pagpupulong. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at tapos na po ang ating session. Hanggang na po tayo.
Ayun, Magandang gabi sa iyo, Pilipinas. Magandang gabi, Luz Biminda. At magandang gabi rin sa ating mga taga-subaybay ngayong araw na Sabado. Siyempre sa ating programang Dalaw Barangay. Siyempre ako pa rin, no other than at your service, Rosel Lopez. Oras natin sa udyat, alas 7:01 ng gabi. Aba ay nako mga kaibigan, no, kanina ay tirik-tirik ang araw. Pero ganun pa man, alamin natin mamaya sa News&Ipsates PagAsa, yung lagay ng panahon buhat sa ating katropang si Dan Villamil. At ayun, ako si Mr. J, si Joshua Baltao. Sabi niya, pa-shout out daw. Malamang to nasa tindahan nila, nasa kanilang grocery store. Diyan po sa may Alok MH del Pilar, sa may Arcum Bato, Valenzuela. Beside lang ng Wheel Oil. Alam niyo, meron silang grocery. Ito si Joshua, yayamanin na to. Joshua, pwede ba akong magkaroon ng credit line dyan? Tanungin mo nga sa iyong mudra kung pwede kong umutang dyan. Lista, pwede ba? Okay, at magandang gabi rin kay Mona Matias, kay Ate Mona Matias. Ayun, nanonood yung ating pong katropang barangay secretary ng Barangay Bayan-Bayanan dyan sa Malabon, si Ate Mona. Ba, ito'y sexy, ito'y maganda, si Ate Mona. Aba, sabi sa atin ni Joshua, pwede raw. Sinasabi ko, wala bang limit, Joshua? Sige, basta pupunta na lang ako dyan pag pagpake, Ang si Joshua, ito po yung ating on-call na cameraman. Cameraman editor. Hindi ka na pumasyal, Joshua, sa studio. Actually, may bibigay ako sa'yo, di ba? At hindi sa ating kuya, ating bunso ng the Fraternal Order of Eagles, Friend of Eagles, particular po sa grupo na Central Luzon Region 45 sa aming butihing governor, walang iba kundi si Governor Rafael Agkawili. At syempre yung ating mga aspirants sa Eagle Media Riders Club, ayan, sina Kuya Teng Diaz ng Barangay Tagalag, at syempre sina Kuya Will, sina Kuya Peter, sina Kuya Angelo, sina Kuya Sanidad at Pineda, sina Kuya Maxi, si Ate Gina Mape, at siyempre sina Kuya June at sina Kuya Glyn na nasa aboard. Ayan, magandang gabi po sa inyo. At si Joshua Baltao, nabati na natin, at siyempre po yung ating iba pang mga kakosa na nakatutok po sa programang Dalaw Barangay. Pero ngayon mga kaibigan, wala pa tayong napipiling barangay chairman o kagawad na nanunungkulan sa bawat barangay. Kaya ang itutungay natin sa inyo mamaya, yung about to sa charter change o Chacha. Ito po ay pinag-usapan dyan po sa isang pandesal forum sa Quezon City. Kung saan po pinangunahan po ng naging moderator dito si Wilson Flores. Yung pagtalakay dito sa Chacha. At ang naging bisita nila dito, siyempre mga katropa, ay siyempre pumili sila ng isang piling bisita, si Mr. Orion Perez Dumdum, siyang principal co-founder ng Correct Movement, eksperto daw to sa constitutional issues, economic competitiveness and transformation. Mami, alamin natin kung ano ang kanilang pinag-usapan dyan po sa Pandesal Forum. Mamaya malalaman natin, di ba? Okay, sa mga kaibigan, alas 7:05 na ng gabi, Philippine Standard Time. At kumusta na ba, Ate Mona? Kumusta na ba si Chairman Ringo Felix? Okay na ba siya? At get well soon kamo. At magandang gabi rin kay Kuya Guillermo Pangatungan na nanonood pa buhat pa ho sa Lapu-Lapu City dyan sa Cebu. Magandang gabi sa iyo, Kuya Gimo. Si Kuya Guillermo Pangatungan. Ayan, nasa Cebu pa ho yan. Si Joshua, nasa lungsod ng Valenzuela yan. Si Joshua Baltao, ito'y masipag to, nag-aaral ho ngayon to. Ano ba kukunin mo, Joshua? May mapapayo ako sa iyo. Kumuha ka ng volcanology. May pag natapos mo yung volcanology, ikaw na. Sipin mo. Huwag kang matatawa, Joshua. Maganda yung course ng volcanology. Yan yung mga taong nag-aaral at pinag-aaralan
kung kailan puputok ang bulkan. Ay, isipin mo. O kung ikaw nag-aral, ikaw makakalam kung kailan puputok o hindi ang bulkan. So ikaw magbibigay ng abiso sa mga kababayan natin, partikular sa mga malalapit sa bulkan tulad ng Albay at iba pang mga may bulkan na lugar. Ayun. Okay siya mga kaibigan, buti pa huwag na nating patagalin. Alamin na natin kaagad sa DOST PagAsa lagay ng ating panahon. Buhat po sa pag-ulat ng ating isa sa katropa doon, walang iba kundi si katropang Dan Villamil. Nandito po. Magandang umaga mula sa PagAsa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Tuluyan pa ngang humina ang epekto ng shear line o yung salubungan ng mainit at malamig na hangin sa malaking bahagi ng ating bansa. Kaya mababawasan na rin yung mga pakulan sa ilang areas ng Visayas at Mindanao. Lumakas pa nga ang epekto ng northeast monsoon o yung malamig na hanging amihan sa malaking bahagi ng ating bansa. Kaya for the next 24 hours, buong Pilipinas mararanasan ang epekto ng malamig na hanging amihan. May chance pa rin tayo na makaulapan na may mahihinang pag-ulan na dala ng amihan sa eastern sections ng ating bansa. So sa eastern sections yan ng Southern Luzon, Visayas at sa Mindanao. And for the Metro Manila and the rest of the country ay mas maaliwalas sa panahon na ating inaasahan. Ay, may chance pa rin tayo ng mga light rains o dagliang pag-ambon na dala ng amihan sa susunod na 24 oras. At sa kasalukuyan, wala pa naman tayo inaasahang posibleng maging bagyo for the next 3 to 5 days na posibleng makaapekto sa ating bansa. At wala rin tayo minomonitor na low pressure area na posibleng maging bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, dahil sa amihan makakaranas tayo ng maulap na kalangitan na may mahihinang pag-ulan sa silangang bahagi ng Southern Luzon. So sa mga lalawigan yan ng Quezon, at sa buong area ng Bicol Region. And for the rest of Luzon, kasama na dyan ng Metro Manila, ay generally fair weather conditions sa ating inaasahan. Magdala pa rin tayo ng pananggalang sa ulan dahil posible pa rin tayong makaranas ng mga pag-ambon na dala ng northeast monsoon o yung malamig na hanging amihan. At dahil may kalakasan nga ang bugso ng hanging amihan ngayong araw, dito sa Luzon, posible tayong makapagtala muli ng record lows ng ating minimum temperature. So, base sa ating latest na observed temperatures ngayong madaling araw, posible tayong makapagtala ng minimum temperature ngayong araw dito sa Metro Manila ng 19 degrees Celsius, Baguio 10 degrees Celsius, posibleng minimum temperature, Lawag 17 degrees Celsius, 16 degrees Celsius sa Tagagaraw, at minimum temperature sa Tagaytay, posibleng umabot ng 17 degrees Celsius, at sa Legazpi, 21 degrees Celsius ang posible nating maitalang minimum temperature ngayong araw. Sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao, dahil rin sa amihan, makakaranas tayo ng mga kaulapan na may mahinang pag-ulan dito sa buong Eastern Visayas at sa area ng Caraga at sa lalawigan ng Davao Oriental. And for the rest of Visayas and Mindanao, pati na rin dito sa area ng Palawan, ay maaliwalas sa panahon rin ating inaasahan. May chance pa rin tayo ng mga light rains o pag-ambon na dala ng amihan ngayong araw. At para naman sa kalagayan ng ating karagatan ngayong madaling araw, may gale warning tayo nakataas sa ilang baybay ng ating bansa. Sa seaboards ng Southern Luzon, particular na sa mga areas ng Catanduanes, Albay, Sorsogon. Sa isla ng Masbate, kasama na dyan ang Ticao at Burias Islands. Dito sa southern coast ng Occidental Mindoro, southern coast ng Oriental Mindoro, sa bahagi ng Romblon, sa bahagi ng Palawan, kasama na dyan ang Calamian, Cuyo, Kalayaan at Cagayancillo Islands. May gale warning po tayo nakataas sa mga areas na ito. Sa bahagi naman ng Visayas, may gale warning tayo nakataas sa buong Visayas, particular na sa mga seaboards ng Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, sa area ng Cebu, Bohol, Siquijor, sa bahagi ng Negros Oriental, Negros Occidental, sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, at sa Antique. Sa bahagi naman ng Mindanao, may gale warning tayo nakataas sa mga seaboards ng Agusan del Norte, sa bahagi ng Dinagat Islands, Surigao del Norte, kabilang na dyan ang Siargao at Bucas Grande Islands, sa bahagi ng Surigao del Sur, sa eastern coast ng Davao Oriental,
sa baybayin ng Zamboanga del Norte, sa bahagi ng Misamis Occidental, sa northern coast ng Lanao del Norte, Misamis Oriental, at sa isla ng Camiguin. May gale warning po tayo nakataas sa mga lugar na ito. Kaya sa ating mga kababayang mangingisda at may mga maliliit na sasakyang pandagat, kung maaari ay huwag po muna tayong pamalaot sa mga nabanggit na baybayin kung saan may nakataas tayong gale warning. Dahil patuloy tayong makakaranas ng maalon hanggang sa napakaalong karagatan sa mga nabanggit na lugar. At para naman sa ating 3-day extended weather outlook sa mga piling syudad ng ating bansa, malaking bahagi ng Luzon, particular na sa areas ng Northern at Central Luzon, sa mga syudad dyan ng Metro Manila at Baguio City, for the next 3 days, patuloy tayong makakaranas or magpapatuloy itong maaliwalas na panahon, maliban na lamang sa mga tsansa ng light rains o dagliang pag-ambon na dala ng hanging amihan. Asan pa rin natin yung posible tayong makapagtala ng mga mabababang minimum temperature sa madaling araw dahil inasan pa rin natin na may kalakasan ang bugso ng hanging amihan. Sa bahagi naman ng Southern Luzon, particular na sa area ng Bicol Region, dito sa syudad ng Legazpi City, inasahan natin ang posible tayong makaranas ng kaulapan o posible magpatuloy mga kaulapan na may mahinang pag-ulan na dala ng amihan bukas, araw ng Linggo hanggang sa Lunes. Asahan natin na mas tataas yung chance ng mga kaulapan at pag-ulan sa area na ito, pagsapit naman ng Martes, January 30. And for the areas of Visayas, inasan pa rin natin ang generally fair weather conditions dito sa bahagi ng Western Visayas o sa syudad ng Iloilo City. Bukas, araw na Linggo, maaliwalas sa panahon pa rin ating inaasahan. Samantala sa central at eastern sections ng Visayas, dahil sa epekto rin ng hanging amihan, makakaranas rin tayo o patuloy tayong makakaranas ng mga kaulapan at mataas sa chance ng mga light rains o mahihinang pag-ulan. Dahil naman sa mga susunod na araw, inaasahan natin ang posibleng epekto ng shoreline o yung salubungan ng mainit at malamig na hangin. So posibleng muli natin maranasan yung epekto ng shearline o yung pinagsamang epekto ng shearline at yung trough extension ng isang low pressure area na posibleng mabuo sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility sa mga susunod na araw. So posible tayong makaranas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa central at eastern sections ng Visayas. So sa mga syudad dyan ng Metro Cebu at Tacloban, simula Lunes, January 29 hanggang sa Martes, asan pa rin natin yung mataas sa tsansa ng scattered rain showers and thunderstorms sa mga lugar na ito. Makararanasan pa rin natin yung epekto ng hanging amihan sa bahagi ng Western Visayas o sa area ng Iloilo City. Posible tayong makaranas ng mga kaulapan na may mahihinang pag-ulan. Sa Lunes, mas tataas yung tsansa ng mga pag-ulan at kaulapan na ito pagsapit ng Martes. At sa bahagi naman ng Mindanao, dahil rin sa epekto ng shearline o yung pinagsamang epekto ng shearline at nung trough extension ng isang LPA sa labas ng ating par na posibleng mabuo nga sa mga susunod na araw, bukas, araw ng Linggo, makakaranas tayo ng mataas sa tsansa ng kaulapan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa bahagi ng Metro Davao area. Posible magpatuloy yung mga pag-ulan na ito for the next 3 days o hanggang sa araw ng Martes, makakaranas tayo ng mataas sa tsansa ng pag-ulan sa nabanggit na lugar. Sa bahagi naman ng Cagayan de Oro City, bukas, dahil sa patuloy na epekto ng hanging amihan, asan pa rin natin yung mga kaulapan na may mahihinang pag-ulan at posibleng umabot naman yung pinagsamang epekto ng shearline at trough of LPA sa nabanggit na lugar pagsapit ng Lunes hanggang sa Martes. Kaya sa areas ng Mindanao, particular na itong central at eastern sections ng Mindanao, sa mga susunod na araw, asahan natin or maghanda tayo sa posibleng banta ng biglang pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na mararanasan. Umantabi rin tayo sa mga updates sa pinapalabas ng ating PagAsa Regional Services Divisions. Ito yung ating mga thunderstorm at rainfall advisories sa mga susunod na araw. Sa bahagi naman ng Zamboanga City, magpapatuloy itong fair weather conditions na dala ng amihan for the next 3 days. Mararanasan pa rin natin yung amihan bukas, so may chance pa rin tayo ng light rains sa nabanggit na lugar. Samantalang pagsapit naman ng Lunes hanggang sa Martes, inasahan natin na kaakibat ng epekto ng shearline at ng trough of LPA ay hihina ang epekto ng amihan sa bahagi ng Mindanao. So mataas yung chance ng thunderstorm sa hapon hanggang sa gabi sa nabanggit na lugar. Ang haring araw dito sa Kaminilaan ay sisikat mamayang 6:25 ng umaga at lulubog naman mamaya sa ganap na 5:52 ng hapon. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa mga thunderstorm o rainfall advisory sa posibleng i-issue ng ating PagAsa Regional Services Division, ay follow kami sa aming social media accounts at @NewST_PagAsa.
Mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel sa DOST PagAsa Weather Report at palaging bisitahin ang aming official website sa pagasa.dost.gov.ph. At yan lamang po ang latest mula dito sa PagAsa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan William Lag-Ulat. Ayun, maraming salamat sa iyo, katropang Dan Villamil. At nagatid po sa atin niya sa oras na alas 7:17 po ng gabi, Philippine Standard Time. At syempre tuloy-tuloy pa rin tayo, kayo nakatutok pa rin sa ating programa Dalaw Barangay, syempre dito lang sa Millennial Online TV, News and Updates. At ayun, magandang gabi rin sa ating katropa, sa ating kumpare, no? Si Paring Bayan Jogrades. Sabi, papasyal daw sa misa sa studio. May dara daw siyang kalakal. Este produkto pala. Ikaw talaga, Paring Bayan. No? Kumusta kay Maring Mimi? At syempre doon sa inaanak ko, kay Charlotte. At saka kay Bruno. Yan. At hindi kay Ma'am Melly Orhenes ng Zambales, dyan sa fresh meat option. Hindi nagpunta yung iyong asawa, Kamerly. Si Roy, hindi nagpunta. Ewan ko sa kanya, bahala siya. Basta ako, yun, mag-uusap kami, kusapin ko siya. Hindi siya nagpunta. Okay, sa mga kaibigan, tuloy-tuloy tayo. Ano ba yung Chacha, mga kaibigan? Ito yung kasing itutungay natin sa inyo, yung charter change. Ito po yung panibago o another form of our government. Panibago, ika nga, pagka nagbago, naging natupad yung Chacha, nandiyan na yung magkakaroon ng mga ilalagay, hindi na mga assemblyman na. Ayun ang alam ko, kasi dati parang panahon po ni Pangulong Marcos, nagkaroon po ng ganyan. Ang ating form of government nun, iba. Kaya may mga assemblyman. Alamin natin kung ano ang naging pag-uusap sa Pandesal Forum. Kasi kayo, pabor ba kayo sa Chacha o hindi? Alam ko, may mga provision dyan, may mga bababago, tulad ng halimbawa, kung magiging mababago ang form ng ating government, yung governor yata, pagkakalam ko, doon na manggagaling lahat ng pondo ng buong nasasakupan niya at siya na magdidistribute sa bawat lokalidad na sakop niya ng mga pondo. Yun ang pagkakaalam ko, ha? At para magbibigay na lamang ang ating mga lalawigan, no, maging ang NCR ng pondo para sa national. Yun ang pagkakaalam ko. Alamin natin, ano ba ang kinaganda ng Chacha? O maganda ba ang Chacha o hindi? So yun ang alamin natin. Siyempre ito sa isinagawang Pandesal Forum, dyan po sa Quezon City, na pinangunahan nga po ng moderator ng premyadong kolumnista. Walang iba kundi si Wilson Lee Flores. Pwede naman kayo mag-comment, mga kaibigan, nasa sa inyo kung pabor kayo sa Chacha o hindi. So yun nga po, binanggit ko yung bisita na si Mr. Dumdum, na ito daw eksperto pagdating sa mga probisyon ng mga batas. So alamin natin, narito po. 85-year-old Samuling Bakery sa Train. Our speaker today, mag-ready kayo ng mga questions yung people here via Facebook Live or via Zoom. Mr. Orion Perez Dumdum, our very eloquent speaker, is principal co-founder of the Correct Movement. By the way, if his face looks familiar, siya yung resource speaker in many hearings in Congress about charter change in the past several years. Mr. Orion Perez Dumdum spearheads a campaign to enlighten the Filipino public about the issues on constitutional reform and the need to rectify our economic situation, our lack of economic competitiveness and transformation. He hopes to redirect the future of the Philippines by encouraging economic competitiveness. He is an overseas Filipino worker based in Singapore. He draws inspiration from his experiences in progressive nations with parliamentary systems. He has witnessed the profound and systemic impact of
Alam niya yung lack of local and foreign investments, why it results in high unemployment and other problems. He is a dynamic force in the information technology sector where he navigates systems with a blend of logic and objectivity. Orion prioritizes practical and crucial points and ideas in debates on charter change. Tinanong ko ng background niya, he said he is half Cebuano and half Tagalog and grew up in Cebu City. That's why he also advocates federalism. For people who are a little bit older, he also became well-known years ago for being a standout winner sa RPN 9 quiz show, Battle of the Brains. Tatanungin ko din sa kanya yan. His piece, The Parable of the Mountain Bike, is part of Bob Ong's best-selling compilation of essays and has earned well-deserved recognition. Ibitayin natin, let us invite Orion Perez to make an opening statement. Afterwards, let us ask freely any frank or even critical questions. Sabi niya, any questions he is willing to answer. Welcome, Mr. Orion Perez Tumdo. Okay, maraming salamat, Wilson. Thank you very much for having me here, inviting me. Thank you for coming back pala. Yeah, second time ko na to dito. Last time, naka-zoom lang tayo. Ngayon talagang naka-live tayo dito. So, essentially, I am pro-constitutional reform. I would like to use the term constitutional reform because my problem with the word charter change is it is an only in the Philippines term na laging sinisira ng ibang taong kumukontra, gagawin nilang Chacha para magbuka siyang, ay, parang sayaw lang yan, purong sulong. Pero if you hear the word constitutional reform, nawawala yung negative context. No? Kasi ang word constitutional reform is actually the correct term used internationally. Manonood kayo ng CNN, BBC, ganyan. Never nyo maririnig yung salitang charter change. Only in the Philippines po yan. So kami po sa correct movement, we basically advocate three main reforms. The first reform is the removal of anti-foreign direct investment restrictions in the Constitution. Why is that important? It's important because we want the Philippines to have a lot of jobs. So how do you get a lot of jobs? You allow the entry of many companies. Companies that may be from abroad, companies, even local companies, or local companies that have foreign backing, money and technology and know-how. So what we want is to do what many successful countries that used to be poor have done, which is yumaman sila dahil dati silang mahirap, yumaman sila dahil pinapasok nila ang sobrang daming foreign direct investors. Sino yung mga ganyan? Singapore po ang nag-pioneer niya dito sa Asia. Nakita ni Lee Kuan Yew dati na wala sila masyadong local businessmen nung time na yon. Ang ginawa ni Lee Kuan Yew, okay, kung wala masyadong mga businessmen, at kung meron tayong businessmen, puro buy and sell lang, walang mga industrialists, let's bring in the foreign investors, let's bring in the multinational companies. Let them come in, total, mag-create naman sila ng maraming trabaho, at pag dumami ang mga trabaho, ang mga tao na dating walang trabaho, na may trabaho na ngayon, magiging nagbabayad ng buwis. At pag nagbayad sila ng buwis, ang gobyerno magkakaroon ng pera, panggawa ng mga kalye, ng mga tulay, kung ano-ano pang mga hospitals, schools. Mapapataas natin ang pagpasweldo ng ating mga government officials. Wala ang corruption. Yun ang ginawa ni Lee Kuan Yew. That's what he did in order to make Singapore the richest country in Asia in terms of GDP per capita. Okay? So, bring in foreign direct investors by removing restrictions inside the Constitution
that discourage them from coming in. Secondly, hindi naman po pwede, we cannot have that all of the investors or most of the investors that come, most of the companies, the multinationals that come to the Philippines will all locate themselves in Metro Manila. We want to spread them out to the rest of the country. We want them to go to Region 1, Region 2, Region 3, all the different regions, not just NCR. What do we need to do to make that happen? Federalism. If we have federalism, we can then change the situation, we change the incentive scheme so that regions are able to attract investors, they are able to make decisions that are appropriate for their own situation. They can say things like, we will change the taxation structure here, we'll make it cheaper for businesses to come in, maybe lower the taxes, etc., etc. They will probably provide certain incentives. It's up to them, silang bahala. And for that reason, you have countries like Switzerland, for example, or Germany, which are federal, and as a result, their taxes are actually lower than many countries in Europe, which are unitary. Kumpara natin, Switzerland na federal versus Sweden na unitary. Sino mas mataas ang tax? Sino mas mababang tax? Nakikita natin na Switzerland has lower taxes in general kasi nagko-compete yung mga different cantons against each other to attract investors. Sweden, on the other hand, is unitary. So, ang tax, well, yun nga, it's one policy, one size fits all. The whole of Sweden is pretty much the same way. Walang internal competition masyado. Another situation I saw with my own eyes. I used to work in Philips, Dutch company, when I was in Singapore, and I went, of course, to the Netherlands. And I visited a friend who lived on Kerkrade. Kerkrade is actually on the border of the Netherlands and Germany. Okay? And there's one street there that divides them. So, yung mga tao na nandun sa Dutch side, sa Netherlands side, nagpo-cross lang sila para makapag-shopping doon sa German side. Bakit? Kasi mas mura ang bilihin doon. Bakit? Kasi mas mura ang taxes sa Germany kumpara sa Netherlands. Netherlands is unitary. Germany is a Bundesrepublik, which is a federal republic. So, ganun, federalism, nagkakaroon ng internal competition yung mga regions, yung mga states or lender or cantons or sa Canada, provinces. No? Yun ang nangyayari, nagkakaroon ng kompetensya, kaya bumababa yung general taxation. General, well, maybe not in Canada because Canada has a different set of ideas. But, generally speaking, many countries that are federal have lower taxes. Compare Malaysia, which is federal, versus the Philippines, which is unitary. Malaysia has lower taxes than the Philippines. So, if we move to a federal system, a federal structure of territorial administration, we will be able to empower the different regions of the Philippines to attract investors, both local and foreign, to come to their areas. Tayong mga, katulad ko, na taga Cebu, originally taga Cebu, we won't need to come to Metro Manila to find work. Yung mga probinsyano, hindi na kinakailangan magtagsaan sa Metro Manila. Pwede po tayong magkakaroon ng mga magagandang, matataas na sweldo na trabaho sa ating mga sariling hometown at mga home regions natin pag nag-federalism tayo. Ngayon, unitary tayo, kaya lahat nasa Metro Manila, ayan, sobra na ang traffic natin. Di po ba? So, gusto nyo maayos ang traffic? Federalism po, kinakailangan. Gusto nyo mas-spread out ang development sa iba't ibang parte ng Pilipinas? Mag-federalism po tayo. At huwag magpapadala sa mga fake news na ginagawa ng napakaraming mga taong may vested interests in retaining the lousy system na minadali nung ginawa siya. Alright, that's number 2. Okay? Number 3, we want to have good quality leadership, efficient governance, lower corruption. And to be able to do that, we need a form of government that enables this to happen. And in the research that we've done ever since, we found out with so many PhD authored white papers and dissertations that me and my team have gone through, kitang-kita talaga po
na sobrang superior ng performance ng parliamentary system kumpara sa presidential system. So, magtatanong siguro kayo, bakit? Bakit ganyan? Akala ko ba presidential may separation of powers para may check and balance. Yung check and balance ng sistema natin ngayon ay actually nagpa-block yung gusto natin gawin to, ay block yan. Block. Yan ang ginagawa. Gustong gawin ng executive, i-block ng legislative. Gusto ng legislative, pwedeng i-block, veto ng executive. Hindi magandang sistema yan. Ang mas magandang sistema ng checks and balance ay yung meron sa parliamentary system na kung saan yung ruling party sa loob ng legislatura ang nagiging gobyerno. Sila yung nagiging administration. Tapos yung natalo, yung hindi ganun karaming seats pero malakas pa rin sila, nagiging opposition sila. The majority party forms the government, so lahat ng kanilang mga ministers ay manggagaling doon sa ruling party or sa ruling bloc or coalition. At magkakaroon din ng shadow cabinet or shadow government na galing sa opposition. Ano ginagawa ng shadow cabinet? Yung shadow cabinet, yun po yung parang equivalent na from the other side, from the opposition side, na nagmo-monitor sa anumang ginagawa ng mga government officials, ng mga ministers. So kunyari, kung meron tayong Minister of Finance, Minister of Education, Minister for Health, Minister for Defense, etc. Meron din shadow minister for finance, shadow minister for home affairs or internal government. Meron din for health, no? Shadow minister for defense, etc. At ano nangyayari? Every ministry or department, pag nag-meeting sila, syempre ang nagpe-preside ay yung mismong minister na galing sa majority party. Siya yung nagdadala, siya yung minister. Pero laging present sa meeting ang taga-oposisyon, nakabantay sa lahat ng ginagawa at ng pinag-uusapan sa loob ng meeting. At lahat ng dokumento, lahat ng resibo, lahat ng PO, lahat ng mga anything to do with bibili-bili ng kahit anong mga supplies or whatever, pati yung Ministry of Defense, gustong bumili ng mga tangke, eroplano, baril, yung mga quotation ng mga kumpanya, yung mga defense contractor, yung mga resibo, nakikita hindi lamang ng mga nasa administrasyon, pero obligado silang bigyan talaga ng kopya ang taga-oposisyon. So nakabantay lagi ang taga-oposisyon. Eh siyempre ang oposisyon gusto nilang sila mananalo sa next election eh. So maghahanap lagi ng butas yan. So binubusisi lagi nila anong ginagawa ng gobyerno. Yan ang rason kung bakit superior ang parliamentary system. Yan ang rason kung bakit pag tinignan natin ang Transparency International na Corruption Perception Index, tingnan natin yung listing ng lahat ng mga bansa according to least corrupt to most corrupt. You will find, when you look at the top 30 countries in that list, top 30 countries, majority nila parliamentary. Tapos dun sa bottom, the worst in terms of corruption, last 30, makikita natin, mostly presidential. And of course, we also have a lot of studies to prove that. So there's a study by 3 economists, si Norman Loaiza, si Rodrigo Suarez, at saka si Daniel Lederman, mga Latin American sila na nag-aaral sa US. Gumawa sila ng study na kinumpara nila presidential versus parliamentary. Ginawa nila ng mga statistical regression analysis at lumabas talaga na talagang significantly higher ang corruption pag presidential system. Lower corruption, higher transparency, higher efficiency pag parliamentary system. And they're not the only ones who made that same kind of study. There was another study made by Boston University, specifically by John Gehring and Strom Thacker. Ganun din ang kalabasan. It was a different study but made in a different year. Pero ang kalabasan ganun din. Pag parliamentary, less prone to corruption.
Pag presidential, more prone to corruption. Kasi sa presidential system, walang nakabantay sa executive. Sa parliamentary, meron laging nakabantay. Real-time pa. Real-time monitoring. Ako, galing ako sa IT, mas maganda yung real-time kaysa sa after the fact. Kasi ang sa sistema natin ngayon, pagkatapos nagkaroon ng desisyon, tapos na-implement tayo ng gano'n, doon na lang nagkakaroon ng punahan, doon na lang nagkakaroon ng pagbabatikos. Hindi. Sa parliamentary system, pwede magkaroon ng real-time na pagbabatikos. And in a parliamentary system, makikita nyo, kung tingnan nyo sa YouTube, puntahan ninyo yung mga British parliamentary debates, makikita nyo kung sino ang pinakamataas na official, na decision maker, yung prime minister, ay ginigisa ng mga tao sa loob ng parliament, galing sa posisyon. So pwede sila magtanong ng mga maraming tanong. And in fact, most of the time, laging ginigisa ang prime minister ng leader of the opposition, who is like the shadow prime minister. Okay? So, kung sana, nalaman po ng maraming mga Pilipino na mas maganda pala talaga ang parliamentary system. Dapat ang parliamentary system na tayo dati pa. In fact, 1948 pa lang, isinusulong na ni Claro M. Recto na lumipat sana ang Pilipinas sa parliamentary system. Bakit? Kasi nakita niya mas maganda ang parliamentary system. Pinag-aralan niya, nakita niya ang British style system. So he really pushed for that. Kaya nga nagkaroon tayo noong 1970 Constitutional Convention. Bakit nag-shift to presidential? From presidential to parliamentary. Bakit dapat nag-parliamentary tayo? Hindi po si Marcos Sr. ang nagpanukala niya, na? Hindi po siya. It was the members, the delegates of the Constitutional Convention that made that decision to go with the parliamentary system. So, ganun po talaga yon. Now, if you all do your research, makikita po ninyo, mas maganda talaga ang parliamentary system. Okay? Sana po, don't just take my word for it. Do your research on it. Do your due diligence on it. Makikita po ninyo, internationally, kilala talaga ang parliamentary system as being way better on so many different performance indices. So, yun po, tatlo po ang sinusulong namin sa correct movement. Number one, pagtatanggal ng mga anti-foreign direct investment restrictions sa loob ng Constitution para dumami ang mga investors, para dumami ang mga trabaho, para sana mas maraming trabaho kaysa sa mga Pilipino at hindi na natin kinakailangan maging OFW na malayo sa ating mga pamilya. Diba? Imbis na magpapadala tayo ng mga OFW sa labas, bakit hindi na lang ang mga kumpanya na nasa labas ay pumunta sa Pilipinas para magkaroon ng trabaho mga Pilipino, para hindi tayo naglalayo sa ating mga mahal sa buhay? Yan ang tanong ko. Ba't hindi natin naisip yan? Kasi nationalistic yung iba, let's protect the local tycoons, the local businessmen. Pero yung ibang local businessmen, mayayaman na. Ang kailangan ng proteksyon, ang kailangan ng trabaho ay ang mga ordinaryong katulad nating mga poor and middle class. Yung mga namamasukan, yun yung kailangan ng trabaho. And eventually, some of us, pag gumanda ang situation natin, nagiging businessman din. Ganun lang yun. Ganun lang nangyari sa Singapore. Okay? So yun yung una. Dumami ang trabaho by removing the restrictions. Number two, para hindi lahat magsiksikan sa Metro Manila, hindi lahat ng trabaho ay nasa Metro Manila lang, mag-spread out yan, federalism. At para magkaroon ng mas magandang, eficienteng sistema, parliamentary system, hindi yung sistema na meron tayo ngayon na bulok at walang kwenta. In fact, hindi nga American system ang nagaya natin . Although we thought we were copying the American system, we ended up emulating the Mexican system. Bakit? Because we have the exact same term limits that Mexico has. La verdad es que tenemos el sistema de México, cabrones. Señores y señoras, la verdad es que lo que tenemos hoy en día es un sistema que no funciona. Sorry. Yung sinasabi natin, mga kababayan, yung sistema na meron tayo, ay yung gaya ng nasa Mexico. Yung nasa Mexico, one-term president na 6 years lang din. El sexenyo ang tawag na. Sexenyo ang tawag nila sa one-term presidency na 6 years. Kaya nga sexenyo kasi
6 years. Yun yung meron tayo. Kahit ang galing-galing ng Pangulo, hindi siya pwedeng tumagal sa pwesto. Hindi tayo magkakaroon ng Lee Kuan Yew sa Pilipinas na 30 years na dahil sa ang galing-galing niya, nakapag-30 years. Hindi tayo magkakaroon ng ganyan dahil kinakailangan laging umalis pagkatapos kahit ang galing-galing niya. Diba? 6 years lang. Kaya ba ng mga long-term projects sa 6 years? Hindi. Diba? Tapos, yung mga terms ng mga lower officials, ganun din. Sa Mexico, 2 6-year terms lang din ang kanilang senators. Tapos, unlike us, 3-year terms. La verdad es que tenemos el mismo tipo de resultado que México. We have the same results as Mexico. Yun po mga kababayan. Sana po mapag-aralan ng maraming mga Pilipino kung bakit mas maganda itong mga isinusulong namin. Kami po sa Correct Movement, nasa social media kami nagsimula, 2010, late 2010. Hindi po kami po ordinaryong mga tao lang kami, mga OFW mostly, at mga estudyante, mga ordinary professionals. Nagsimula kami puro mga IT professionals, engineers, mga medical professionals, architects, ganun yung mga taong galing sa mga technical na trabaho. Kasi gusto namin maintindihan, bakit ganito? Mas maganda yung ganitong sistema kaysa sa ganyan sistema. Dahil ganun po yung mga trabaho namin, nag-a-analyze kami ng mga algorithms, nag-a-analyze po kami ng mga sistema, naghahanap kami ng mga itong mga problema, no? Mga loopholes, itong mga inefficiencies sa mga algorithm, etc. Ganyan kasi trabaho namin eh. Diba? Nakita namin. At yung lumalabas, mas naintindihan namin kaysa, no offense, sa maraming lawyers. Maraming kumukontra sa mga constitutional reform na to, mga lawyers. Pero marami sa mga engineers, marami sa mga IT professionals na nakakaintindi. Alam namin na mas maganda to. Mas maganda ang ganitong sistema, itong parliamentary system, mas maganda ang federalism para sa Pilipinas, at mas maganda na maging bukas tayo sa pagpasok ng mga foreign direct investors. Kasi, lalo na kaming mga OFW, nakikita namin anong nangyayari sa labas ng bansa. Nakikita namin na napag-iwanan na tayo. Ako po, sa trabaho ko dati sa Singapore, nagtatravel ako, regional po yung trabaho ko as project manager. Kinakailangan ko pumunta sa iba't ibang mga bansa. Nakikita ako talaga eh. At napapaiyak ako na dati, itong bansang to, mas mahirap kaysa sa Pilipinas. Una kong pagdating sa Singapore, nalaman ng cab driver na sinakyan ko. Yo Filipino ah. Yes sir, I'm a Filipino. Philippines before, Philippines used to be the richest country in Southeast Asia. Ganyan siya, richest country. Singapore, Philippines used to be the richest country. Philippines used to be the richest country in Southeast Asia. Singapore, we used to be poorer than you. In fact, Hong Kong people, women from Hong Kong go to Philippines to become maid before. Now it's the other way around. Why? What happened? Baliktad na ngayon. Dati 1950s, maraming mga matatandang dalaga, ganyan, galing sa Hong Kong, pumupunta sa Pilipinas, nagiging maid para sa mga mayabang mga pamilya, mga middle class na families. Ngayon, baliktad na. Dagsa-dagsaan ng mga Pilipinas sa Hong Kong at sa Singapore at iba't ibang mga bansa. Bakit? Kasi walang trabaho. Yung iba dyan, puro mga accounting graduate, iba dyan, cum laude pa, pero iba dyan, public school teacher, pero naging maid. Bakit? Kasi mababang sweldo. Bakit mababang sweldo? Simple law of supply and demand. Sobrang daming mga aplikante, konti lang ang trabaho. Pag sobrang konti ng trabaho, sobrang dami ng aplikante, ano nangyayari? Bumababa ang job offer. Singapore, baliktad. Mas maraming trabaho, mas maraming job opening kaysa sa mga aplikante, kaysa sa mga citizen. Law of supply and demand, dahil mas maraming trabaho kaysa sa mga aplikante, mataas ang sweldo. Simple lang. Yun sana ang ginawa natin. Diba? So, yun lang po. Sana maintindihan po natin na itong tatlong reforma ito, gusto po namin ma-educate ang maraming mga tao.
Meron po kaming website, correctphilippines.org. Puntahan po ninyo yan. Marami po kami mga resources. Marami po kami mga research, marami kami mga articles. Matututunan ninyo kung bakit mas maganda na baguhin na natin ang lumang sistema na hindi pala gumagana masyado para sa atin. Meron po tayong tinatawag na operating system ng Pilipinas. Yung operating system natin ay yung konstitusyon. Meron po tayong mga cellphone, computer. Di ba gusto nating naka-upgrade, naka-update ang ating operating system para latest? Hindi man lang natin na-update or upgrade ang ating operating system. Not a single, kahit ni isang tuldok, ni isang letra, hindi na bago sa 1987 Constitution. Luma pa rin. Tapos lahat, sa economic system, sa political system, sa structure of territorial administration natin, mali-mali. Kasi minadali. 4 months lang gagawa ng konstitusyon. 4 months lang ang 1986 natin nilagyan ng maraming mga restrictions against foreign direct investors. At the same time, in 1986, late 1986, yun din yung panahon na kailan ang Vietnam, na isang supposedly communist country, ay nagtanggang maging kapitalistang bansa at naging bukas sa pagpasok ng foreign direct investors. Binago nila ang sistema nila, nagkaroon sila yung tinatawag na Koy-Moy reforms. Itong Boy-Moy reforms, ito po yung renovation reforms ang tinatawag. Ito po yung reforms na nagbago sa sistemang ekonomiya ng Vietnam. At ang Vietnam ay isa sa mga fastest growing economies dito sa Southeast Asia. Kitang-kita po natin, ako po, nakapunta ako doon, very impressed ako. So, naungusan na tayo. Late 2021, naungusan tayo ng Vietnam. Galing. Thank you for your opening statement, Mr. Orion Perez. Kung may mga tanong na kasi, excited mga tao magtanong. But before we go to the question and answer, I'd like to acknowledge a special guest natin dito. One of the best political analysts in the country. We are very privileged to have him here. Si Professor Alex Magno. Sikat na columnist of Philippine Star and one of the best professors in Philippine political science. Magaling yan. Brilliant. I have quoted his articles before, his constitutional reform articles a lot. Yeah, you are very lucky. Kasi senador, minsan hindi niya pinupuntahan. Namimili siguro ng matalino. I have quoted his articles and I have shared and spammed and spread and before. I featured his article in our website. Wow. Yeah, very good to have him here physically. And then, of course, magaling siya. And beside him pala, si Mr. George Chacha is the Government Liaison Committee Chairman and Board Member of the Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry from Tagupan City. Kasi he wants to hear what you have to say kasi he is involved in government liaison. So marami siyang kilalang mga legislators and politicians na he could share your ideas too. So thank you to all the other people who are here, especially media friends. May tanong tayo, nakiusap isang tao sa Amerika kasi gabi na daw sa Amerika is Malu C. Mariano from Long Beach, California. Ano siya, Filipino based in California. Gabi daw doon ngayon. She's not a lawyer, she's not a politics expert. She just wants to ask from you a very short summary now ng advantages and disadvantages of constitutional reform or charter change. Okay. Actually, there are really so many pros. Mention, di ba, foreign investment to others. Yes. There's so many pros. I mean, number one, we need to change our system. That's the truth. We need to upgrade our system. Luma na talaga ang sistema natin. So, matagal nang kinakailangan baguhin yun. In fact, hindi lang sa luma, pero mali. Nagkamali sila during the 1986 Constitutional Commission. They were choosing between the presidential and parliamentary system. And many people there were already saying we need to have a parliamentary system because it's better. It was already coming out that the findings of the superiority
of the parliamentary system were already coming out in the 60s, 70s, and 80s. No? But then, some people there said, ay hindi, kasi sanay tayo, we're used to the presidential system, so let's go with it. And then, nagkaroon ng botohan by one vote lang. Natalo by one vote lang. One vote lang. Naging presidential tayo, kahit na ba mas maganda pala talaga ang parliamentary system. So yun ang, ganyan, kinakailangan talagang baguhin. Sorry, may tanong din pala dito, tatlo. I forgot to, sorry to interrupt you. May tatlong na tanong dito na they like your ideas now. They're listening to your idea. They like your arguments about need for charter change. Ang problema, sabi nung the controversy daw, it's because the one supposedly pushing this good idea daw is a controversial politician daw, sabi nung isa. May nagsabi nito na taga-media na si allegedly Speaker Martin Romualdez na supposedly controversial. What is your comment and recommendation to the public about this? Okay, I urge everybody to stay away from personality politics and to please first understand how the House of Representatives works. Okay? Number one, the Speaker does not have absolute superiority over the rest of the chamber. He does not. He's only one person with one vote. He's only a primus inter pares, first among equals. So, in reality, if you really look at it, hindi naman siya talaga ang nag-push nito. Who pushed for it? Ang nag-push nito, una, last year pa, ay yung House Committee on Constitutional Amendments headed by Rufus Rodriguez. And hindi lang si Rufus Rodriguez, maraming iba't ibang mga kongresista ang tumulong dyan. Congressman Richard Gomez, si Stella Kimbo, si Joey Salceda, ang dami-daming, si Pido Garbin, ang dami-daming mga taong tumutulong dyan. Okay, sa pagtalin ng mga minensyon mo. It's a collective effort in the committee, no? And then, hindi lang sa committee, nung pinakita nila sa plenaryo, mga overwhelming, parang the whole chamber, except for 7 people, voted for it. Gusto nila na magbago ang konstitusyon. Last year yun. Pero pagdating sa Senado, 4 lang ang gusto. Si Senator Tolentino, Senator Bato, Senator Bongo, at saka si Senator Robin Padilla, nakilala ko. May tanong pa, sorry, may nagtatanong pa dito na people of like me, not politics expert, what will prevail sa tingin mo? Kasi hindi kami knowledgeable about the details. May nagsasabi, constitutional convention daw, you will elect delegates. May nagsasabi, constituent assembly. Tapos, may nagsasabi, people's initiative. Can you please explain the differences and what will really happen now? Okay. Anong chances of what's happening now? Okay, before that, I'll finish the first one. So yung first one, sinasabi ko, last year pa sinusulong yan. Last year pa. Tapos nasupalpal ng Senado kasi nakulangan sa votes. Rules nila is that kung meron kang pinapasa ngayong year na to, tapos hindi napasa, pwedeng next year try again. Ito po yun yung try again na yan. Kasi tinry nila last year, hindi gumana. O try again ngayon. Bakit? Porket nagkaroon ng kontrobersya na, hindi ninyo gusto yung taong to, hindi ninyo gusto, susupalpalin ninyo yung buong panukala. You're gonna throw away the baby with the bathwater? So last year pa to, kasi you were one of the resource persons in the hearing. So many other people went there. Sinusupalpal yung mga efforts ng mga taong bayan, katulad ko, na OFW, na pumunta dun sa house para magbigay ng inputs. Diba? Parang, dahil lang sa ayaw ng ibang tao sa isang tao, naiisa lang ang boto na kung tutuusin, yung posisyon na yan ay replaceable. Replaceable ang speaker. Bakit? Nung panahon ni Duterte, ilan ba yung mga naging speaker natin? Di ba 4? Di ba dati si Alvarez, Speaker Alvarez, tapos nag-change Speaker GMA. And then after that, nagkaroon tayo ng bago si Cayetano. And then after Cayetano, si Velasco. 4 pala in 1/3. Nagkaroon tayo ng maraming speaker nung time. So, ibig sabihin, pag speaker ka, hindi porket speaker ka ngayon, speaker ka forever or during the whole 6-year term. Hindi. So, it's actually more democratic.
Yeah, You're not stuck with the... you're not stuck. That is a position that is replaceable. Pwedeng matanggal, pwedeng magkaroon ng reshuffling na magbabago. Baka next month, baka may pagbabago. So, kontra pa rin kayo sa constitutional reform dahil o ayaw yung taong ayaw nyo wala na pala dyan. I mean, ito yung sinasabi ko, huwag kayong maging masyadong naka-focus sa isang tao lang. Kasi the way things work in Congress is one person, one vote. Yung dahil nandun siya sa posisyon, kaya niyang ipataw yung kanyang kagustuhan dun sa iba. Hindi. That's not how Congress works. We have a question here. The second question, difference of... yes. Okay. Ang tanong nila, ano yung tinatawag na People's Initiative? Yan ba, tapos, can you summarize it lang? And the other options, and what is going to happen now, based on your analysis? May chance ba? How do you forecast or see this report now? So, according to Article 17, there are 3 modes of changing the Constitution. The first one is a Constituent Assembly. Constituent Assembly that requires a 3/4 vote of both houses. Problem is, hindi nakasulat dun sa ating Constitution kung jointly or separately ba ang gagawin. So what will happen? So, the People's Initiative, so that's the first one. The second one is Constitutional Convention. Constitutional Convention, when you convene a Constitutional Convention, you're basically saying, okay, we're going to call for an election where we will have ordinary people from different districts running to become delegates. And those who win, they will become delegates to the Constitutional Convention and they will give their inputs to create a new constitution. Parang Kongreso, pero hindi sila Congress. They're a parallel Congress. Parallel Congress composed of non-congressmen. Oh, wow. Okay? Number 3. Number 3, People's Initiative. Yun yung nangyayari ngayon. Ano yun? Paki-explain. So People's Initiative, it's basically coming from ordinary people. So as we know, it's coming from PIRMA. PIRMA is the same group from the 1990s time ni President Ramos that were pushing for changes to the Constitution. Itong grupo na to matagal na silang nagsusulong nito. Ilang percent kailangan nilang makuha? 12%. 12% of how many? 12% of the entire Philippines, if I'm not mistaken. The voting population or the whole population? Of the voting population. Which is? I'm not sure. I don't. Yes. So, ito, may nagtanong. Based on your analysis and chismis na rin yung maraming lumalabas sa balita, may chance pa mangyari from the third option or it can be blocked by the Senate? Kasi nakita ko yung news 2 days ago all over the headlines. All the senators unanimously oppose this. Can they block it legally or not? Cannot. I'm sorry to say, senators, you cannot block it because this is coming from the people. There is nothing in the Constitution that says that you have the ability to block it. You cannot. This is coming from the people. I support it myself. I support it. So many other people. So malaking chance it will push through with or without the Senate. They got the signatures and how many percent na daw narinig mo? 12% na eh. I think they've reached it already, if I'm not mistaken. But anyway, for me, it's like this. The thing about the People's Initiative is, ideally, it happens, then yes, it forces the Senate to be joined together with the Congress. Why? With the House. Why? Well, traditionally, since the 1987 Constitution, the Senate has always been blocking constitutional reform. May mga magagandang panukala galing sa Kamara, and the people from the House, from the lower house, are representatives of different sectors and constituencies. People from the Senate, they do not have any constituencies. They are mini presidents, voted at large nationwide. So they do not have, unlike in the USA, where senators come from the states. Sa atin, wala eh. Lahat naka-national, nationwide. Diba? So name recall talaga ang nangyayari. Kahit magaling ka, hindi ka naman kilala, hindi ka mananalo. So yun ang nangyayari sa sistema natin. Ang nangyayari, may nagiging kayabangan. And it's hard to say sa mga senator, nagkakaroon ng certain kayabangan ng marami sa kanila na gusto na nang i-block ang any attempt to make even one small slight change sa Constitution. Were you blocked during the hearings? Were you blocked during the hearings? I don't know. So when you were talking sa Senate, did they go oppose sila?
Hindi naman yung senators ang nagano kasi yung nasa committee hearings, mga pro naman sila. Yes. Pero yung of course dun sa tawag nito sa House, may mga taga-Makabayan block na na kumukontra, pero unfortunately mga makalumang pag-iisip ng mga lumalabas pa ng mga bibig. So fortunately, pero hindi nila alam. Actually, mas nakakabuti ito para sa mga manggagawang Pilipino kung dumami ang mga trabaho, dumami ang mga kumpanya, ang mga ordinaryong mga magsasaka at mga ordinaryong manggagawa ay magkakaroon ng choice. Ay, dito sa company A, mababa makasweldo, pero may company B at saka C, matataas makasweldo, doon na lang kami. How many percent chance magiging successful sa tingin mo ang People's Initiative? How do you forecast? Percentage. I'm sorry, I really can't. But you have high hope. I have high hopes that it can push through. May deadline ba yan? May timetable sila? I really don't know. Because I'm not really connected with the people pushing for it. But there's a question here from editor of Manila Times. May microphone ka. Please state your name again for people to. Yes, welcome. Yes. Okay. My name is Aaron Bukida from the Manila Times. Following Red Movement for some time. Alam niyo, okay, sorry. I focus mainly on the economic aspect. Okay, that's my department. Although, yeah, I follow the political side. No? Of course, we all know many Filipinos complain about the low cost of living, low inflation, etc. Becoming OFW. So, okay. Although I don't read it, but for the benefit of Brian, can you explain to them why this will help make things better economically? So how will this lessen OFWs and help develop the country? Great, thanks for that, Aaron. So, it's quite simple. I actually explained it earlier. Na-mention ko ito kanina dun sa mahaba kong pasakali. But anyway, nakwento ko. Could you summarize it? Nakwento ko na tawag nito. Nakwento ko na kapag if we remove the anti-foreign direct investment restrictions, we send a signal to the international community, the international business community, that the Philippines is serious about wanting foreign direct investors and multinational companies, global companies, and international investors to come into the Philippines. Pag ginawa natin, pag tinanggal natin yung mga restrictions na yan, parang sinasabi natin, parang ina-announce natin sa buong mundo, we are open for business. We welcome you totally. Ganun ang nangyayari. We're welcoming you. Pag dumating yung mga foreign investors na yan, pag-create sila ng mga jobs, they will set up businesses, they will set up offices, they will set up factories. And then, dun pa lang sa paggagawa ng mga pabrika, magdadami yung mga construction projects. Dun pa lang sa pagkatapos ng construction projects, mag-hire sila ng mga empleyado. So, kung maraming mga trabaho, magle-lessen yung unemployment problems natin. Eventually, ang gusto natin mangyari is dumami ang mga trabaho such that mas maraming trabaho, mas maraming job opening kaysa sa mga manggagawa at mga taong naghahanap ng trabaho para magkaroon ng choices. Makakapagpili ang ordinaryong manggagawa na kung sinestress ako nitong kumpanya ko dun sa ikapila, mas mataas ang sweldo, mas less ang stress, lilipat ako. Ngayon, maraming tao walang choice na lumipat, titiisin na lang nila kasi kung umalis sila sa trabaho, wala silang makukuha ng trabaho. Pero kung ang daming mga job openings, ikaw, kampante ka na sa umaga, nag-resign ka, sa hapon may makahanap ng bagong trabaho kasi ang daming openings. Di ba? Yun ang nangyayari sa mga katulad ng Singapore. Mas maraming trabaho kaysa sa mga citizens nila. Yun ang gusto natin mangyari. And that will help the economy because of the law of supply and demand. When there are more jobs than job seekers, tumataas ang sweldo dahil nagkakaroon ng competition ang mga kumpanya. Ay, dito na lang kayo sa amin magtrabaho, wag doon. Mas mataas kami magpasweldo. Blah, blah, blah. So, totoo ba, we are more communistic in our foreign policies, foreign investment policies than
a supposedly communist country like Vietnam and China? Yes, unfortunately. Mas communistic to. Mas communistic tayo. Actually, itong China and Vietnam, no? More open to More open to foreign investors. I mean, itong si Tong Xiaoping, dating November of 1978, bumisita yan sa Singapore. Tapos, na-impress siya. Bakit ang daming mga trabaho? Totoo ba 100% pwede mga paprika sa China and Vietnam? Well, to begin with, in China and in Vietnam, wala silang economic restrictions sa loob ng kanilang constitution. Walang 60-40. Walang 60-40 sa kanilang constitution. Mag-hire ka ng Pwede. I mean, they also have some restrictions also. However, whatever restrictions they have, nasa legislation lang. Wala sa constitution. Hindi forever. They can tweak it. Tayo kasi sa Pilipinas, sa kayabangan natin dati or sa siguro pagiging sobrang praning natin, linagay natin sa ating konstitusyon yung mga restrictions. Eh ngayon, hindi natin mabago. Hindi natin mabago. Ito kung ikaw ay madalas kang nagsisipilyo, di ba? Every meal, magsisipilyo ka. Saan mo ilalagay ang sipilyo? Sa loob ng, dun sa harap lang ng basin? Kumbaga, nandiyan lang, para ready ka, sisipilyo ka agad, sisipilyo ka. Or, ilalagay mo sa loob ng safe mo. Tapos yung safe mo yung hindi lang sa gaganyan-ganyanin mo, meron pang mata, meron pang fingerprint, tapos meron pang 5 minutes na hintay bago siya bubukas. Yun yung punto ko. Magandang analogy. Kada gamit mo ng sipilyo mo, pupunta ka sa safe mo. Hindi, naka-ready dapat yan, na nandyan, pahanda kasi gagamit ka. Dito, ang laws natin dapat dynamic. Kapag economics, dapat dynamic. Huwag mong ilalagay sa konstitusyon. Tayo lang ang siraulong naglagay ng ganyan sa loob ng ating saligang batas. Tayo lang. Kaya pagdating sa UNCTAD rankings, tayo po ang third in the world in terms of restrictiveness against foreign direct investors. In Asia, we are the worst. East Asia, we are the worst. In Southeast Asia, we are the worst. So, huwag kayong magtataka bakit ang Pilipinas napaka-dependent sa pagpapadala ng mga OFWs sa iba't ibang bansa. Tapos ang mga OFW natin, ng mga graduates, mga may maganda sanang engineer ganyan, nagiging maid, nagiging construction worker lang. Diba? Tapos, naaabuso pa. Hindi ba dapat sapat na wake-up call yan, yung mga pag may kabaong na dumarating dahil ng abuso na di ba? That should, yung ago pa dapat nakita natin yan na hindi magandang situation to yung nagpapadala tayo ng mga ordinaryong Pilipino na maging OFW sa ibang bansa in huge droves when it's better to bring in investors from abroad to come to the Philippines to create jobs. Diba? May tanong pa dito. In reaction to both of you, ano daw reaction ng speaker, sabi ng isang journalist, to the Senate manifesto abandoning the resolution of both houses, RBF 6. Paki-explain anong tanong ito, anong RBF 6, and their rejection of PI. Do you consider this a major setback for your long-time advocacy? Tanong ito by journalists watching us via Zoom. Okay. Paki-explain ano yung sinasabi niya, RBF 6, di ko alam pa. Ano sabi niya? I don't know the exact specifics, but sabi niya sa Senate, ano reaction niya to the reaction of the Senate? So, ang akin is, it's not going to change anything because the People's Initiative is not dependent upon the wishes and the caprices of the Senate. Kahit sabihin nilang gusto nila o hindi, People's Initiative is a People's Initiative. Kung gusto ng mga taong bayan, nakuha natin ang signatures, sorry na lang kayo. So, ito yung advocacy mo is not just now because there's kami, So, wala pa si speaker dyan, wala pa dyan. 2010 pa kami, nagsusulong nito. Actually, 2010. Wow. 2010. So, you've been quoting Professor Alex Paglanopa? Yes. Even before I started the correct movement, I've been reading his articles before. Yes. There was an article that he wrote that he was talking about the fact that Singapore and Malaysia would not have ever been able to have prime ministers like Lee Kuan Yew and Mahathir had we had the kind of system that we have.
even Margaret Thatcher would not She would not pass. win in this kind in our system kasi ang Tama. sistema natin is pasikatan. Oo, But in a oo. parliamentary system, people like Pagalingan. yung mga Kasi katulad when ni you win, yung mga katulad ni Mahathir and Lee Kuan Yew na sometimes abrasive sometimes highly parang straight in your face magsalita. yes. Dito sa Pilipinas hindi Sing ba and na dance. Oo, dito, sing and dance. song and dance yung ano natin. So magaling si Sir, Professor Alex Magno. idol ko yan. Thank you daw. Buti, pero ano yan, mas matalino pa yan sa mga politiko natin. Si Professor Alex Magno. That's why we have a bad situation in the country today because people like him are not in the politics. Kaya baka may tanong si Professor Alex Magno, just in case, baka may tanong na you'd like your disciple, your your follower. Protege. Protege, your protege. May follow up siya. Sige. Pag-follow up lang. Yan din, yan ang protege mo. Gansan lang na. Gansan protege ni Professor Alex Magdayan. Okay, so I just covered the economic side, now the political side. So, okay, you know the problem is every time gay initiatives is blocked, usually their excuse is, okay, they often play the moral card. No? That's another problem. They're not so keen on the parliamentary system. And like you said, they don't like the person, either the one pushing for this or should we have it. They don't want this person to be the head of government simply because they don't like that person. You know? So I think they're under the impression or they're looking at the parliamentary system from the lens of a presidential system. So they seem to think that a prime minister is like a president. So I think they need to be enlightened why the parliamentary system is different. And it should not be viewed from that same prism. Okay, this much. I like it. I don't think it's your standard thought. Thank you for your interesting question. Ano reaction mo? Yeah, that question. Idea. What was your question? What makes the parliamentary system better than the presidential system? Okay. Because owing to the personalities, why nobody likes parliamentary because they just don't like the person. But like the person pushing for it out. Okay. So why is the parliamentary system better? Because unlike the presidential system, which is a very personality-oriented system, when you campaign in a presidential system, particularly when you are running for president, you will hear people not say the word we. People who are candidates, they will say I plan to do this. I plan to do that. You don't hear them say we because they don't talk about their parties. They talk about themselves. But in a parliamentary system, basically, it's a party-based system. And every person is actually not indispensable. Even the leader of the party can be changed anytime. So they always talk in a collective, collegial way. They say, we plan to do this. Our party plans to do this. Hindi sila ganyan magsalita na ako. Hindi. And so, there is more of a better party system dynamics. By platform-based. They differentiate each other. Yung mga parties, pag may general election, they will say, mas magaling kami dyan kasi ito ang mga gusto naming gawin. Hindi na uubos ang members ng partido every term. Hindi nangyayari yan. Nangyayari yan dahil meron tayong presidential system na nakaseparate ang president from the executive from the legislature, which is a totally separate body. And then we created, the Philippines, we created the Countrywide Development Fund, which later became the PDAP. We created that as a stopgap measure. The pork barrel. We created that system to prevent gridlock from happening during the time of Tory Aquino. Because during the time, ang daming bangayan ng executive at saka legislative. At dahil doon, nagkakaroon tayo ng mga coup. So they decided, ayusin natin to. Gawan natin ng legal na paraan para mabili natin ang loyalty ng legislatura. Ayan, meron tayong pera para maakit natin sila on our side, para mag-agree sila sa mga proyekto ng executive. Naminsan yung mga coup. So pag parliamentary tayo, chances of an EDSA will be less. Yes, so number one, according to the work of Dr. Juan Lintz, the late Dr. Juan Lintz, he actually showed that there's more breakdowns in the democratic process in presidential systems than in parliamentary systems.
So in parliamentary systems, there is a mechanism for getting rid of a leader who has lost confidence, who not doing the right thing, ganun, nagkakaroon ng bangayan all the time. Okay, hindi na ito gumagana, sige, alisin na lang natin siya. But in a presidential system, walang ganyan. You're stuck with this person. So ang nangyayari, nagkakaroon ng impetus yung outside forces na mag-set up ng coup d'etat. O destabilization. Yes. That's why you end up having more coup d'etats in presidential systems than in parliamentary systems. Kaya pala ang maraming mga banana republic, puro presidential system. Wala nga Latin America. Sa Latin America. Eh, tayo, exporter ng banana. Naging banana republic talaga tayo. So, very interesting. Magaling itong disciple niya, Professor Alex Magdo. Marami natutunan from your colleagues. Hindi, marami siyang research. Baka may tanong or comment si Professor Alex Magdo, just in case. Any questions or not? Fan ninyo, ito, brilliant person to, nanalo sa Battle of the Brains. Kaya kung bilib siya sa inyo, matalino kayo. Pag-mention bakit nalulungkot. Wow, 1998 pa, 1998 pa, in fairness. Wow. So, wow. So, anong reason ba't puro na pa-block itong good ideas? Catholic Church. Yun ang takot nila, divorce law. Oh, by the way, we are the only country in the world na walang divorce law. Even Italy mayroon. Grabe. Ang galing. Dalawa. Wow. So, anong reaction? Any comment or any question you'd like to give Professor Alex Magdo? Yes. Yes. Ay, grabe. Oo. Walang political party, yes. Ay, nagod. Wow, narinig mo? Vote buying will be very expensive na. Money politics na. Yes. Yes. Tama. Pinabawiin. Wow, galing ng analysis. So tama. There's a big problem. I mean, that's what will happen. Yes. Kung hindi natin baguhin yung sistema, yun talaga yung trajectory natin. Yung trajectory natin. Wow, thank you, Professor. Ang galing. Kaya we need to break the cycle. Yes. So now, one way to break the cycle of the move towards money politics is firstly, let's create an environment where people will no longer be mendicants always asking for money. And that happens because ang daming taong walang trabaho. Ayuda lang ang laging hinihingi. Diba? So, why not have a system na ang daming trabaho para sa mga tao? Yun yung rason bakit kinakailangan natin i-allow yung mga foreign investors na pumasok. Mag-create ng jobs. Dadami ang mga taong may pera, okay yung sweldo nila, it will change their attitudes. It will change their behavior. Yung mga taong dating hingi ng hingi, nagkaroon sila ng sweldo, nagkaroon sila ng higher self-esteem, maiinsulto pa sila pag inabutan mo ng pera. Ano mo tingin mo sa akin? Walang ulubi? Thank you, Professor Magdo. Very thought-provoking ang comments niya and your response. Galing, ha? So, mga matatalino in favor of changing. Anong tanong nila sa likod? Pag-introduce yourself. Filipino star ngayon, yes. Sir, sa nangyayari po ngayong People's Initiative regarding kay Chacha
may chance na po ba? Ano yung nakikita po? Ano nakita nyo? May chance and anong timetable based on your observation and your studies? To be honest, I don't know so much about the timetable per se. I just know that the People's Initiative has triggered the Senate to be forced to be a bit more cooperative towards constitutional reform. Kasi kung maalala natin, last year, si Senator Mick Zubiri, kumukontra. Parang, hindi naman natin kailangan yan, hindi naman importante. Gumaganon siya. So, ngayon, dahil dun sa pag-emerge ng People's Initiative, parang napuwersa silang magsabi ng, hindi, sige, change din namin, sige, we will push for changing the economic restrictions. They want to be part of it. They want to be part of it. So, medyo at least nag-change yung kanilang attitude. Parang, naudyok sila, na-entice sila, or rather, na-force sila na maging more cooperative. Otherwise, kung hindi nila gagawin yan, mawawalan talaga sila ng boses pag natuloy ang People's Initiative. Based on your readings, reports, and the reading, is it on the way? Kasi, is it on the way already? Kasi maraming news about it. Is it already happening? Well, if you're talking about the People's Initiative, yes, it is. It's underway. Lumalabas na they were able to get the required number of signatures. So it looks like it's on its way. For people like us who are not aware of the details and hindi na pag-aralan to, yung mechanics ng People's Initiative, what should be the steps for them to do it in order to make it constitutional reform? Anong next step nila? Well, what will they do with the signatures? Magkakaroon ng verification of signatures step by the COMELEC. And then pag natapos yan, what will happen? After that happens, I don't really know the exact. The legal, yes. I think there's going to be a formal petition about this thing. I'm sorry, but I don't know the exact. More or less. Walang kinalaman ang legislatura. So, ang mangyayari, will they convert the Congress and the Senate into CONCOT? Yun ba yan? Or will they elect another set? No. The election? The People's Initiative, People's Initiative does not have anything to do with Constituent Assembly or Constitutional Convention. Iba po yan. All that this particular People's Initiative is saying is, kung maipasa natin to, kung napasa na, we will have, with the required number of signatures, then ang gusto natin mangyari is mabago yung clause na ito na nagsasabi na... pwede na nila gawin. The lower house, upper house? Not yet. Kasi kinakailangan pa na magkaroon ng plebisito. So may plebisito. On what topic? On that text. The change of the text. The proposed text is, we will replace yung nakasulat doon sa Article 17. Yes. Na sinasabing 3/4 vote of Congress. The Congress with a 3/4 vote shall convene. Pagayan. Yes. Parang shall vote on amendments. Parang i-change nila yun para mag-change yung text that both houses of Congress voting jointly with a 3/4 vote, blah, blah, blah. Yun yung gusto nilang gawin para maging joint sila. Ngayon, ang point ko, bago mga mangyari yan, kinakailangan muna ng plebisito. So, magko-call ng election ang COMELEC para lahat ng mga botante ay pupunta sa mga voting booths at mag-yes versus no na boto kung ayon ba kayo doon sa text na yun. So, may chance pa na yung mga ayaw na makapagkampanya kayo during the vote. Before the vote. Kung magkakaroon ng announcement, there's going to be an announcement that we will have a plebiscite, yes versus no. So yung mga yes, sasabihin natin, we want this because, blah, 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 blah. Yung mga ayaw, o kayo, magkampanya rin kayo. So may chance kayo na makumbinsin ninyo yung mga taong bayan na hindi bumoto para dun sa yes. Bumoto sila sa no. Kung talagang ayaw ng mga tao. Pero ang mga tao, lalo na't mga galing sa OFW backgrounds, marami dyan gusto na ng pagbabago eh. Ako, tagal na akong OFW. Gusto ko talaga ng pagbabago. Kasi pagod na ako na napag-iiwanan ng Pilipinas. Year in, year out. Follow up siya. Thank you. Ano po yung opinion niyo, sir, doon sa
ginagawang paghandang ng Senate? Pag po ba, ang charter change po ba pagka nabago or na-approve po, magkakaroon, mawawawasan ng power yung Senate? Mababawasan ng power o mawawala sila? Okay, which particular reform are you talking about na mababawasan sila ng power? Yung People's Initiative? Okay. Madadilute lang sila. Okay. Power nila. If we're talking about the People's Initiative, yes. Sa People's Initiative, pag nangyari yun at naboto ng yes, nanalo yung yes sa majority, yes. For the, what do you call this, for the reforms requiring Constituent Assembly, yes, madadilute yung votes ng Senate. Pero sa lahat ng ibang bagay, as per normal pa rin. As per normal pa rin. Doon lamang sa pagbabago ng konstitusyon, mawawalan sila ng say. Pero, yun nga yung sinasabi natin. May kakayahan din sila na magsabi, hindi. Let's go with the constitutional convention na lang. So, pwede sila magkampanya before that? They can. Hindi naman porket may People's Initiative, wala na kayo ng power. Magkakaroon pa rin ng plebisito. Ang plebisito, yun yung final say. Pag nanalo ang yes, dun lang mangyayari yun. Pag nanalo yung no, edi walang nangyari. Lahat ng mga modes of changing the Constitution, be it People's Initiative, Constituent Assembly, or Constitutional Convention, lahat yan kinakailangan ng plebisito. So, wag po kayo nagpapadala sa fake news na, ay, pag ginawa nila yan, mawawalan tao. No! The people still have the final say. Ang mga botante, may kakayahang mag-veto ng anumang mga panukalang reforma sa konstitusyon. May abilidad tayo na magsabi, ay, ayaw namin yan. No. Pwede. Sorry, may nagtanong dito, nanonood via Facebook Live. May nagtatanong si Jeremy, pangalan niya, your opinion on full ownership daw ng mga dayuhan sa Constitution, di kaya manganib ang mga agricultural lands natin kapag dayuhan na ang nagmamayari ng mga to, mailagay pa sa alanganin ang food security po natin. Jeremy, may tanong siya. Okay, magandang question yan. Unang-una, yes. Madalas nangyayari pag pinag-uusapan yung allowing foreign direct investors to come into the Philippines, laging kino-confuse ng mga taong kontra sa reforma na sasabihin nila, ay, yung lupa, eh, maapektuhan, hindi naman natin pinag-uusapan ng lupa. Ang pinag-uusapan natin ay negosyo. Iba po ang negosyo sa lupa. Hindi po pareho ang lupa at negosyo. Pag sinabi natin, we want foreign investors to come in and set up businesses, hindi naman pareho yan sa we want them to come here and own land. Pagkaibang usapan po yan. So, be sure to separate the two situations. Owning businesses is different from owning land. Ngayon, even if we allow land ownership by foreigners, we can always create safeguarding legislation that will prevent ownership of land by undesirable people. We can also set up limits to how big their land acquisitions can be. We can learn from countries like Malaysia who do allow foreigners to own land. However, meron silang special safeguards sa Malaysia. Meron silang different types of land na kinakategorize. Meron silang reserved for Malays and indigenous people only. Ganyan. Meron silang land na ganyan. And then other land na pwede. So yung mga foreigner, hindi pwedeng maging may-ari ng lupa na considered only reserved for Malays and indigenous people. Even Vietnam and China, may mga they have that too, yes. Doon sa Malaysia, they do allow foreigners to own land. Those land that is allowed to be owned by foreigners, hindi pwedeng maging may-ari, hindi pwedeng bumili ng lupa ng less than 1 million ringgit. Dito sa Pilipinas, kung mag-allow tayo ng foreign ownership of land, pwede tayong gumawa ng special law na sinasabi, pwede kang, as a foreigner, you can own land kung ang asawa mo ay Pilipina. Number one, we can do that. Tapos ito ang size na pwede. May size. Anything bigger than that, sorry, hindi pwede. We can do that also na foreigner ka, tapos yung anak mo ay Filipino citizen. So meron kang anak, siguro
na byudo, tapos yung Pilipinang babae siguro, wala na. Pero may anak siya na Pilipino, pwede. We can make laws like that. We can also make laws that say, we can be flexible and create legislation that will safeguard the rights of Filipinos para hindi kahit sinong Tom, Dick, and Harry dyan na foreigner ay magiging may-ari ng maraming lupain. Pwede tayong gumawa ng limits. Pwede tayong magsabi hanggang residential area lang na size of a mansion. Yun lang. Hindi pwedeng hacienda. Hindi pwede. Pwede tayong gumawa ng ganyan klaseng batas. Hindi porket mag-aalaw tayo ng land, ang buong Pilipinas na magiging pagmamayari ng mga dayuhan. Hindi po nangyayari yan. Pwede tayong gumawa ng safeguards. May tanong pa dito, sorry. May nagtanong dito about should that constitutional change be wholesale or piecemeal? Anong opinion mo daw? Isa-isa bang maliliit o buong constitution ng big change? If you ask me, I would prefer a total overhaul of the, that's my preference, a total overhaul of the 1987 Constitution because it is, kumbaga kung sa programming pa yan ng operating system, it's very buggy. It's very buggy. Ang daming bugs. Yung makiklik ka hindi gumana. O click ka dito, naghang. Ganyan. Yan nangyayari sa total upgrade. Total replacement. Total replacement. Kasi minadali nga eh. Mali yung pagkagawa. Bakit minamadali? 4 months. Well, Tita Cory did not want to be in this revolutionary government situation for a long time. So, sinabihan niya na, hoy, bilisan nyo para hindi tayo na maakusa na nandito tayo sa parang dictatorial style. So, bilisan nyo. Dun sa pagmamadali, yung tawag nito, yung Article 17, hindi na-upgrade. Alam niyo ba yung kwento? Bakit nagka-problema yung Article 17? Ano yung Article 17? Article 17 is the part which talks about how to amend the Constitution. Ang Article 17, nakasulat doon ay Congress. Hindi niya sinasabing both houses of Congress. It only says Congress. As if Congress is a single entity. Okay? Bakit? Kasi nung ginawa yung original draft ng 1987 Constitution, originally gusto nila ng unicameral legislature. Hindi dalawa. Hindi dalawa. Gusto nila talaga originally isa lang. Kamara lang. Tapos at the last minute, may isang nagsabi, hindi, mas maganda yata meron tayong Senado. So, gawa tayo ng Senado. Tapos, at the last minute, nagmadali sila na, in-update nila yung mga clauses on structure, pero nakalimutan nilang baguhin yung clauses ng Article 17. Kaya, yung ambiguity ng Article 17, nandyan pa rin. So, nakasulat dyan, Congress may, with a 3/4 vote, hindi sinabing both houses of Congress. If you compare the U.S. Constitution, it says both houses of Congress. But if you look at the Philippine Constitution of 1987, it only says Congress. So, as if, isa lang house yan? Ganon. May appeal ka ba to the senators now what they should be reacting or doing to these people's initiatives? Because may nagtanong dito. Mga mahal na senador, parang awa nyo na sa aming mga OFW, sa aming mga ordinaryong Pilipino. Baguhin na po natin ang saligang batas. Please, huwag po kayong humarang, huwag po kayong maging sagabal sa pagbabago at pag-update at pag-upgrade o pag-replace ng palpak na sistema natin. Kasi kita naman po natin ang resulta ng Pilipinas dahil sa sistema natin palpak, baguhin na po natin. Please lang, coming from an OFW IT professional na galing sa Singapore. Yun po. May nagtanong pa dito, what is your reading of the President Bongbong Marcos stance on this issue? Hindi pa siya masyadong bongkala about this, may comment pa siya. Will he have a role? May role ba siya? He does not have a role to play, but I know that there was a recent statement made where he said, kailangan na natin baguhin at least man lang yung economic restrictions tanggalin or at least man lang i-soften or i-loosen. So I think that's a good sign. It's a good sign that magkakaroon ng pagbabago dito kasi it looks like the president himself now thinks na I think it's now time to fix it. Yes, ma'am. Ayun. Yes. May bilang po.
yung 12% pag umabot din sa 12%, Automatic na yun. yun, automatic na yun. So kaya titingnan kung ano ba to? Totoo ba to? Baka pinorge lang. Ano ba to? I-verify. I-verify yung mga signatures. May nagtanong dito, may nagtanong dito sa media, naalala daw niya, nung panahon ni Noynoy Aquino as president daw, si Senate President Juan Ponce Enrique was for charter change of the commissions. Even the president of the Liberal Party, yes, Speaker Sonny Belmonte, yes. told me personally he was for it. What happened? And they both, What happened? the Senate President, Enrile at the time, and Speaker Belmonte, both went to Times Street to visit him personally. What happened? Well, he doesn't want to change his mommy's constitution. Ayaw niya. And Emotional attachment. Emotional attachment. And what is the deep logical? No logic whatsoever, just emotional attachment. That's unfortunate. How was he able to stop the two of them powerful? Yes, wala talaga. We have a political system na too strong ng presidente. Is it correct? Yes. Abnormally strong ng presidente. Abnormally strong. The president has the ability to use the purse strings, basically to say, well, I can withdraw your funding, if you don't, this is what I want. Gusto nyo gumawa ng sarili nyo, I can withdraw funding from. Ang presidente. We have a hyper-presidentialist system in the Philippines. Na parang sultan. Absolute monarch. Parang monarch. Like an absolute monarch. Imbalance. So, totoo yan. The two of them went there. They want charter change. Pumunta sila sa Times Street noong isang Sunday. Tapos ano nangyari? Sunday. Pa sila. Ang lumabas, hindi nila na sinabi kung ano talaga yung pinag-usapan, pero we understand this position, parang gumano sila. That's all. Kitang-kita na ayaw talaga ng... So even the most intelligent politician at that time, kahit na sabihin nila, they were for it. I mean, most president yun people who've gone through, a lot of history will feel talagang walang kwenta ang sistema eh. Sorry. May tanong pa dito. Yes. I have two questions for you. Do you think constitutional reform is necessary to make the economy grow instead of revising yung ilang mga laws natin, particularly the Retail Trade Liberalization Act, Foreign Investment Act, and Public Service, which is doon po diba naka-indicate kung ilang percent lang yung maaaring ariin ng mga foreign. So do you think reform is necessary instead of revising na lang yung ilang mga laws natin? Revising legislation is not enough because the Constitution is very loud in sending a signal to the international community that we don't want foreign investors to come in. It's like this parang may meron kang restaurant. Tapos sinasabi mo, uy mga tao, punta kayo dito sa amin, punta kayo dito, we want you. Tapos may malaking sign na nakasabi, may malaking sign sa labas, bawal ang hindi ka mag-anak pumasok. So, parang nagsasabi ka, mixed signals, nagsasabi ka, punta kayo dito sa amin, punta kayo dito sa restaurant namin, pero may malaking sign na nakasulat, bawal kayo pumasok. Ano sasabihin ng mga taong gustong pumasok na nakita nila, bawal ang kung hindi ka parang, ano ba talaga gusto mo? Gusto mo kami pumasok o hindi? So, kinakailangan mong tanggalin yung signage na yan na nagsasabing ayaw namin sa inyo. So, ang Constitution po mas mataas kaysa sa legislation. Kahit gumawa tayo ng anong mga pasikot-sikot, kung anong mga circumvention, hindi po gagana yan. Dahil ang Constitution natin ay nagsasabi na ayaw namin sa mga foreign investor. So, it's a signal It's really an evil signal that tells people na we don't want you. Kaya yan, we have one of the lowest kumbaga, low yung pagpasok ng foreign investors, yung foreign investor na tao. So, inflows natin mababa. So, maganda ang kwento mo na because low foreign investors in the Philippines due to all these restrictions, yung mga public na nasa ibang bansa, so our best people like you, napupunta sa ibang bansa to work instead of enriching the Philippines. Yes. Alala ko ang dami kong mga nakikilalang mga puti dun sa Singapore, no? Nakakausap nila ako. Kasi meron akong sideline dati sa Singapore na nag-host ako, ako stand-up comedy, ganyan, tapos nagugustuhan nila yung ginagawa kong stand-up comedy. Pagbaba ako sa stage,
lalapitan ako ng mga puti, tapos nalalaman ako, binibigay nila ako ng card. Mga direktor, mga matataas na rango sa mga multinational companies. Tapos, ganyan sila, hey, Roy, you know, we really like you. We love Filipinos. You guys are really the best, you know. We'd love to actually, we'd love to invest in the Philippines, but the problem is your laws, your constitution doesn't allow us to, it discourages us from coming in. Yun nangyari. Paulit-ulit ko naririnig yan eh. Ever since nasa Singapore ako, naririnig ko yan sa mga puti, sa mga gustong-gusto nila sa mga Pilipino. Magaling tayo mag-English, marunong. You know, we're good, we're hard workers. Marami sa atin may engineering degrees at saka kung ano-ano pa mga advanced degrees and all that. We're hard workers, we're fast learners. Tapos ano tayo, very flexible. We can think outside of the box. Pero ano nangyari? Napipuwersa sila na mag-set up ng kanilang mga pabrika, ng office nila sa Singapore at mga pabrika nila sa Thailand, sa Malaysia, sa Vietnam. Tapos, kasi gusto talaga nila ng Pilipino, nag-hire sila ng mga bisor at mga manager na galing sa Pilipinas na nagiging OFW. Yun ang nangyayari. Either malayo sa pamilya or paminsan, talagang gusto nila, kukunin nila yung buong pamilya gagawing expat dun sa Vietnam or sa Malaysia. And anong nangyayari? Itong buong pamilya na ito na pumunta, itong Filipino family na pumunta ng Malaysia o ng Vietnam as expats, hindi na nagbabayad ng buwis, hindi na nagre-remit. Bakit sila magre-remit? Yung buong pamilya nandun na, nasa labas ng bansa. Nagtatrabaho sila sa Vietnam, nagbabayad sila ng tax sa Vietnam. O, hindi nakikinabang ang Pilipinas. Pero kung instead of sending Filipinos abroad, pumunta sila sa Pilipinas, yung mga taong empleyado ng mga multinational na to, eh magbabayad sila ng buwis. Ang mga multinational companies nito, magbabayad din ng buwis. Kadami ang pera. Kailangan ng pera ng mga Pilipinas. May follow-up person yan, Tasha. Yes. Yes. Second question. In terms of security, tingin niyo po, this will still prevent yung ating security risk, knowing na kung ma-aprobahan natin, kung ma-revise or ma-amend yung constitution, economic provisions, constitution, knowing na 100%, hindi po ba sa tingin ninyo ay mas malaki yung security risk ng Pilipinas since may mga issues tayo with NGCP, illegal foreign businesses? So, one of the things we need to first look at is, number one, no other country puts restrictions against ownership of businesses by foreigners in the Constitution. Tayo lang. We're the only country that does that. And we're actually supposed to just do what everybody else does, which is set up your regulations, set up your businesses, set up your restrictions in legislation. So dapat sa legislation natin ginagawa yung mga detalyadong bawal ang ganito. The state is required to look into the operations of ganyan and the ownership structure of this to see if there are any undue foreign influences. But you can make statutory legislation to take care of that. Hindi dapat sa Constitution nilalagay yan. Yun lang po. Thank you very much. We don't have time for a lot of other questions. Can we send, ano pa? Sige. May question si, galing pa sa Makati, very good journalist, business bureau. Kilala mo sa sarili mo. Please, Raul Reyes. Yes, sir. To guarantee, what's the assurance of going parliamentary in preventing Pat and Lin dynasties? Okay. Yes. If we have a parliamentary system, number one, the right way to have a parliamentary system is you don't have term limits. Right? Matagal sila kasi magaling sila, so pwede silang tumagal. Now, there is research by Dr. Pablo Querubin, who's a Colombian academic based in the US. He made research about the Philippines and that dahil sa pag-introduce natin ng term limits, lumala ang ating mga dynasties. Ang kanyang research, lumalabas na dati sa old constitution ng 1935, nung kaya everybody from congressman, senator, etc. pwedeng mag-run for re-election. Normally, isang tao lang sa isang pamilya ang nagiging politiko.
Isa lang. So yung tatay lang. Tapos yung mga anak, naging businessman, naging ano, whatever else, academic, ganyan. Tapos, pag nag-retire siya, sometimes walang pumapalit. Or kung meron pumalit, sige, pumalit after siya nag-retire. So, naging Thin Dynasty. If ever, naging. But, when we introduced the 1987 Constitution and started to have term limits, naging clan na. Doon nagkataon na after 3 terms or 9 years, Mrs. Anak, yung mayor ka ng isang city, magaling ka, gusto ka ng mga tao, marami kang mga projects na gustong gawin, at marami kang projects na hindi pa natatapos, pero hindi ka na pwede mag-run dahil na term limit ka na. Sasabihin mo, anak, mag-run ka. Tatay, wala naman akong alam sa politika. Hindi, mag-run ka, ako yung magiging bise mo. Mag-run ka as mayor, ako magiging bise, magsabay tayo, tutulungan kita, anak. So, immediately after 9 years, nagkaroon ng 2 tao from the same family na nasa loob, sa loob ng isang munisipyo, isang municipality or ng isang city. Sabay sila, Pat Dynasty na yun. And then another 18 years, nagkaroon ng pangatlong tao, nag-a-add. Yun yung nangyayari. It worsened. So, before, there were no dynasties. Sometimes there were no dynasties and they became thin dynasties. Those dynasties that were thin became fat dynasties. So, talagang naging worse. Naging worse ang situation ng dynasty sa Pilipinas. Yes. What model? What countries? I actually particularly like the UK model. I like the UK model. I also like the German model. Sa nakikita ko, ang bansa na parang mixture between British and German is actually New Zealand. So New Zealand, maganda yung sistema nila. Maganda yung sistema ng New Zealand. So we can learn a lot from how New Zealand does what they do because they have a system that is very much the UK system. Kasi maganda sa UK system, nakikita mo talagang ginigisa talaga yung Prime Minister ng mga taong galing sa oposisyon. Tinatanong nila, bakit nagkaroon ng ganito, ganyan-ganyan. Tapos, imagine mo, parang Presidente ng Republika, tinatanong ng mga maraming mahihirap na question. Kaya, hindi pwedeng tatanga-tanga, hindi pwedeng bobo. Hindi pwedeng nagtatago. Oo, hindi pwedeng nagtatago. Have to be good. Ay, si Professor. Microphone kay Professor Alex Maglo. Chacha party na, o nga. Wow. What will make it evaporate? Yes. Yes. Oh. Ayaw niya magulo. So it's him now who will break or unbreak it. Ganyan. Wow. What? Wow. So there's a danger it might end up like the other 2 attempts. What is your reaction and recommendation? Magaling na sinabi ni Professor, di ko alam yan ha. Ako, hindi ko rin alam. Yes, what is your recommendation? Ang akin lang, sana talaga patuloy pa rin. And this is like our last chance. Kasi kung, I mean, honestly speaking, as an OFW, long-time OFW, there's no place like home. Kahit nandun ka sa labas ng bansa, magandang tinitirahan mong bansa, hindi ka talaga welcome sa totoo lang. Hindi mo naman talaga tahanan yan. Hindi mo naman talaga home yan. Pilipinas naman talaga ang home natin, mga Pilipinas.
So, kailangan natin ayusin. Sana lahat ng ating mga leaders from all sides, from all parts, dapat baguhin na natin yung sistema. Sana Anong message po kay President Bongbong Marcos, sabi ni Professor Alex Magdo? Essentially now it's on her lap. Siya na King Solomon. Siya can make or unmake this charter change. Anong appeal mo kay President Bongbong Marcos? So, Suggestion mo. So, Mr. President, sana po gawin po natin ito. Let's go through with this process. This is the much needed change that we've all been wanting to have, that most people didn't know about in the 1990s and in the early 2000s. But now more people know, especially OFWs and overseas Filipinos, yung mga nag-migrate sa ibang bansa, alam na nila na kailangan baguhin ang sistema. So please, let's make it happen para makapag-uwi na rin ang maraming OFWs kapag gumanda ang mga resulta dahil sa mga reforma ito. Kailangan ito because I remember older videos where the president himself was saying that he is pro-reform. I remember a lot of these videos. Gusto niya ng open to foreign investors. Alala ko dati, sinabi niya, nag-alam siya sa UK. Dapat alam niya. Gusto niya ng federalism na rin. He's part of the federalism, the pro-federalism party, di ba? Oo nga, party niya. Partido Federal ng Pilipinas, di ba? TFP. So, dapat magkaroon ng mga ganitong klaseng mga, at least man lang yung gradual shift. Kung hindi natin magawa yung shift, at least man lang, papunta tayo doon. Let's make it happen. Let's not wait for another, I don't know what, how many more years bago mangyari. Forever na lang ba tayo mananatiling banana republic? Ayusin na natin to, baka mauungusan pa tayo ng Cambodia at saka Myanmar eh. Diba? Nauungusan nga na nga tayo ng Vietnam eh. Nagpaplanta sila ng huge plantation ng banana. Walang bilog. Yeah. Oh, no. Senate. Grabe. Ang galing ni Professor, ha? 1930s. Ang classmate ko ang swing vote. Wow. Kaya yung one vote na yon na nagkagulo-gulo politika natin. Wow. Daming alam, galing ha. That's the reason. That's a contingent. There are no concerns at that time. In the long-term bigger picture. In this party. Ito yung nangyari ha. In 1992, November 1992, nag-speech si Lee Kuan Yew. Yes. Pinatikos niya yung sistema natin. Hindi lang sa economic. Sabi niya, bakit kayo masyadong restrictive sa pagpasok ng foreign investors? But towards the end of his long speech, the famous speech, where he said, I don't believe that democracy necessarily leads to development. I believe that discipline is more important than democracy, blah, blah, blah. Intro lang yun. Pero marami siyang sinabi. Pinatikos yung sistema natin. Pinatikos niya ang 1987 Constitution natin. Sinabi niya, isa sa mga problema natin sa Pilipinas ay gumagamit tayo ng separation of powers na presidential system according to the parang US style. And he says it's a very difficult system to operate. Sinabi pa niya, kami ba ang mga Asian tigers na yumaman, na dating mahirap, magiging ganito pa kaming mayamang bansa kung gumagamit kami ng sistema na meron kayo. Hindi namin magagawa yan dahil mahirap yung sistema gamit nyo, yung American style system na yan.
which in turn actually, Mexican pala. Yung Mexican pala. Mexican pala. Thank you. Thank you, Professor Alex Magno, for great inputs and analysis and historical perspective. I think we have time for one more last question, and then we will serve nice lunch for everyone. You can still ask questions. Allow time to ask questions, yes. One or two last questions. Yes. Only 3 regions are capable of being a federal state. Can you get your thoughts on that? Yes, okay. So, okay. There are only 3 regions in the Philippines that are rich enough to sustain themselves. That's NCR, Region 4, basically southern yung just south of it, yung nandyan yung Cavite, Batangas, and then Central Luzon. Only these 3. In reality, it's very clear what's going on. It's really all because of the current unitary system that we have. Everything is centered around Metro Manila, okay? And then, those 2 regions are actually spillover regions. Spillover ng economic activity ng Metro Manila. Kaya tayo may yung Region 4, yung southern, yung Calabarzon, kaya sila mayaman. At kaya yung Central Luzon ay mayaman din. Dahil sa dito yung mga sobrang mahal na ng lupa sa mga lupa sa Metro Manila. Sige, doon na lang tayo sa Bulacan mag-set up, sa may Kawayan or doon na tayo sa may Cavite or sa Laguna mag-set up. So, spillover po yan yung mga yan ng Metro Manila. Huwag nating sabihin na hindi tayo mag-federal dahil ganyan lang ang nangyari. Kaya nga tayo mag-federal para mabago na yung situation na hindi lang yung 3 yan ang mayaman. So, pag nagkaroon tayo ng transition, hindi ibig sabihin na automatically magiging self-sufficient yung mga yan. Hindi. Teka lang. Ito, ako yung nag-invento nitong analogy na to na ginagamit ni Senator Robin Padilla sa kanya mga interviews. I made an analogy where ang federalism para yung pamilya. Pag may federal government, yung national government, para yung mga magulang, tapos yung mga regions, parang mga anak. Kung sa pamilya, hindi naman lahat ng mga anak pareho ng edad. Diba? Mayroon kang mga anak siguro na, lalo na sa mga big families na mga 10 kids, diba? Merong iba na yung nakapagtapos na ng college, may iba na kolehiyo pa, may iba high school pa, may iba grade school pa. Yung mga bata pang anak, syempre, binibigyan ng allowance yan. Ginagabayan ng mga magulang yan. Yung mga nagtapos na ng kolehiyo at nagtatrabaho na, pwede na kayong on your own. So, ganun din ang mga regions. Yung mga mayayaman na regions, okay, you're medyo autonomous ka na. Ngayon, yung mga hindi pa masyadong well-developed, tinutulungan pa rin. Tinutulungan para eventually maging self-sufficient din sila. Yun dapat ang ginagawa sa federalism. Yung tinatawag natin gradual evolving federalism. Yung po yung sinusulong namin. Wala kami sinasabing magkakaroon tayo pag nag-federal tayo, diretso lahat magiging self-sufficient. Hindi naman ganun. Pagkakaroon ng proseso yan, baka ng mga regions ay mayaman. Tingnan niyo po ang mga Canada. Hindi naman Canada or Australia. Hindi naman lahat ng mga state lahat ng mga subnational Australia ay mga state. Meron ding mga territory, like the Northern Territory in Australia, which is relatively poor and sparsely populated. Hindi sila state kasi wala pa masyadong tao doon. Ganon din yung mga sa USA. Sa USA, hindi lahat dati ay naging state. Alaska at saka Hawaii, 1959 lang yata sila naging state. Kasi before that, they were territories dahil hindi pa sila self-sufficient. So, may chance din yan. Ibig sabihin, if we don't start now, forever ganyan. Forever ganyan. Lagi lang Metro Manila. So, kaya karatig na ano. So, magandang logic po in answer to the observation. Very good. Thank you very much. So, may question dito. Microphone, please. Yes. Kung may 2, 3, okay pa. Yes, pwede pa. Yes.
I-exhaust na natin to. Yes, Para lang yes. ng tanong. Oo. Baka pwede ka mag-start ng Zoom pamaya habang nag-search. Yes. Yes. Tanong ko kasi, I think there are some who are divided. Kasi there are concerns regarding 100% ownership, especially sa property. So may mga fears sila na dito pag itong pag-amyenda ng salitang batas, baka daw hindi na, may end up na hindi na tayo may-ari ng Pilipinas because we provide 100% ownership. So that's my first question. So what can you say about that? And then the next question is, pagdating po sa federalism, there are also fears na, kasi di ba, pag federalism po, yung national government, hindi na sila ang magsusupply ng pondo sa mga LGUs. So you're entirely on your own to produce your own Okay, I just answered that earlier. I already gave an answer to that. I said, parang pamilya po yan. Yung mga LGU na hindi pa masyadong mayaman ay tutulungan na mag-transition para maging mas mayaman, maging self-sufficient. So, nasagot ko na po yan yung sa part ng federalism. Hindi po ibig sabihin na pag nag-shift to federalism tayo, agad-agad ay you're on your own. Hindi po. Gaya ng sinabi ko, parang pamilya yan. Yung mga anak na hindi pa tapos sa kolehiyo, ay binibigyan pa rin ng ng tulong, binibigyan ng allowance at ginagabayan ng mga magulang. Saka na, kapag natapos ka na sa kolehiyo at may trabaho na, dyan ka na magiging medyo autonomous na. Pero, yun po, kakasagot ko lang po ng tanong nyo on federalism. So, ngayon, dun tayo sa lands. Nasagot ko rin po yun actually kanina. So, yung question dyan, pag sinabi ko doon kanina, na kinakailangan natin i-separate yung issue ng foreign ownership of businesses versus foreign ownership of lands dahil hindi po sila magkapareho. Ngayon, ang main thrust natin ngayon is foreigners or foreign companies being able to own businesses in the Philippines without restrictions sana, without constitutional restrictions. Ngayon, dun sa question ng land, kahit inallow natin na maging may-ari ng lupa ang mga foreigners, hindi po ibig sabihin na automatically lahat ng mga lupa ay magiging may-ari ng foreigners. Kasi pwede po tayong gumawa ng legislation na magse-safeguard, tulad ng magse-safeguard sa rights ng mga Pilipino. Unang-una, gayahin natin ang Malaysia or pag-aralan natin anong ginagawa ng Malaysia. Sa Malaysia, nasabi ko na ito kanina, meron po silang categories ng land. Meron silang land na reserved only for the indigenous people and Malays. So hindi pwedeng maging may-ari ng ganyang klaseng lupa ang mga foreigner. Tapos dun sa mga permitted lands na pwedeng bilhin ng foreigner, meron po silang minimum amount na kinakailangan bayaran. Anything lower than 1 million ringgit, hindi pwede bumili ang foreigner. So meron ganyang klaseng mga restrictions. Tayo sa Pilipinas, pwede tayong gumawa ng mga special restrictions that will safeguard against yung pagmamayari ng sobrang daming lupa ng mga foreigners. Pwede tayong magsabi, ang ordinaryong foreigner, hindi automatically pwedeng maging may-ari ng lupa. Kinakailangan ay, kung gusto mo bumili ng lupa, pwedeng bumili ka kung bahay lang, isang ganito kalaki lang, no? Yung lote ng lupa lang, public ka lang. diba? Or condo lang. Ngayon, siguro, kung ikaw ay foreigner, magse-set up ka ng business na mag-create ng at least X number of jobs for Filipino citizens, pwede kang bumili ng lupa na malaki-laki. Dahil hindi hacienda. Tapos hindi naman pwede hacienda. Siguro, laki ng pabrika lang. Ganun. So we can make special arrangements. We can also say, ang foreigner na may asawang Pilipina pwedeng maging may-ari ng lote. Ang foreigner na may Filipino citizen na anak pwedeng maging may-ari ng lote. Parang gano'n, we can make legislation that safeguards the rights of the Filipino people. It does not mean na porket na-allow natin yung foreign ownership of land or foreign ownership of businesses ay automatically mawawala sa atin ng ang ability to own land. Mapasasapawan tayo. Parang ang baba ng tingin natin sa sarili natin na porket nagkaroon ng foreigners, we will be displaced. Hindi po totoo yun. Especially if we create
this safeguarding legislation. Actually, sa Amerika nga, you can own land. Yes. Yes. Oo. Di ba yung hapon, binili ng Imperial Center, eventually binenta rin. We can create laws that say pag tourist visa holder ka, hindi ka pwede maging may-ari ng lupa. You have to at least become a permanent citizen, a permanent resident. Or you're an investor. So we can create safeguards. Safeguards that basically say we want you to come here if you will create jobs for our people. Ganun. Hindi maging asendero. Diba? Hindi naman maging asendero yan. Diba? Very good. Ay, last question daw. Yes. Good morning, sir. We're from business back. Yes. Yes. Sir, question lang. Since sa business side naman, for the foreign investors, what if, sir, mga startup companies, mga local businesses na mas pipiliin nila na mag-work na lang sa mga foreign companies because of the higher compensation. Hindi kaya, sir, may hirapan naman, sir, yung mga local businesses natin, especially yung mga nagsimula pa lang ng companies. Oh, well, that's a fair point, but we're still at a very early stage, no? So even if nagsidatingan ng napakarami mga kumpanya, there will still be a lot of people na walang trabaho. And so these people na walang trabaho or new grads na walang experience, maybe when they try applying for a foreign business na mataas magpasweldo, sasabihan sila, well, sorry, ang dami naming aplikante. At the moment, get some experience first and then get experience at a local company. Something like that. There will always be, in the early stages, maybe the first 30 years of this, of having so many foreign investors coming in, hindi pa mangyayari yung situation na yan na kinakatakutan natin. We have to wait for 30 years. That's how long it took for Singapore to become a first world country. It takes at least 30 years. When Deng Xiaoping, di ba? Even Deng Xiaoping. Oo, the China. Yeah. And then Vietnam. Hindi naman overnight. Hindi naman overnight. It took them, 1986 sila nagkaroon ng Vietnam. 1986 nila sinagawa yung mga Goy-Moy reforms nila. It took them so many years. 2021 lang nila na umusan ng Pilipinas. Ay, wow. Pero, yung pag-umus nila sa Pilipinas, talagang naiwanan na tayo. Ayan lang. GDP per capita. Thank you very much. Thank you for your question. Thank you very much. Yung mga other questions, we will just forward to our speaker for him to answer you. Thank you very much. Anyone else? Baka meron pa. Yes, baka may one more question. Baka they want to have that. Okay na daw. Tutok na ang mga tao. Kaya na magtanong. Kasi ako, I'm free. I'd like to really answer all the... yung lahat ng mga misconceptions. Can you summarize your point and appeal to the public and to the politicians of the Philippines now? We are at a very historic stage. Sabi nga ni Professor Alex Magno, my latest news yan na kahapon, this issue was brought to the lap of the President na essentially it's in his hands yata, more or less. What is your appeal to the government leaders and to the public about this issue? Okay, as an OFW for the longest time, and I'm now recently returned balikbayan, no? I would really like to offer my services to the people in the Senate who are against it. I'm now based here. Wow. Well, can I bring someone to debate with you? Yes. Naisip ko, get someone na maybe dapat be against kayong dalawa kasi marami kang alam. So to thresh out the issues, sige. Sure. I would like to speak directly to the senators. I am offering my services to give you guys a seminar and a Q&A session where you ask all your questions about constitutional reform. Lahat ng inyong mga, ayaw namin ito kasi ganito. Sasagutin ko. From an OFW's perspective, someone who has basically been so sick and tired na napag-iiwanan ng Pilipinas na nakakahiya tayo, ako napapahiya dahil nandyan ako sa labas, tapos, hey, why your country like this, huh? You used to be richer than us, huh? Now, you're so poor already, why like that? Nakukuha ko yan lagi. Kaya naiinis ako. Kaming mga OFW sa Singapore, inis na kami na napag-iiwanan ng Pilipinas.
Kaya maraming mga OFW na nasa Singapore, ang plano nila pagkatapos nila ng nakapag-ipon sila, hindi babalik na Pilipinas, pagka-Canada na lang o mag-Australia. Bakit? Kasi parang, ay wala naman pag-asa na naman, ito na naman tayo. Ganyan. So, mga senador, wag na po kayong kumontra. Andito po ako. I'm willing to answer all your questions from an OFW's point of view. Hindi ako politiko, hindi ako academic, ordinaryong tao ako. IT professional. IT professional. Pero ordinaryong tao ako, wala akong posisyon. Wala akong vested interest. Galit lang ako na nakakahiya sa labas ng bansa na maging Pilipino na tayo yung supposedly best country in Southeast Asia dati. Tapos yan, talagang every country has overtaken us. Ano ba, hintayin natin na... Pati Cambodia na. Cambodia. Ayun ba, hintayin natin na ang Cambodia, ang Myanmar, ang Laos, ay uusan tayo. Nakakahiya naman. So please, I appeal to you. If you have any issues because things you don't understand, I'm here as a resource and I will answer all your questions. Ganun po. Sorry, pasensya na kung medyo galit ako, pero ay, inis na ako na napag-iiwanan tayo eh. Thank you very much to Mr. Orion. Orion Perez Dum for a very enlightening session to discuss the controversial but very necessary changes in the Constitution. We have a tradition here, Orion, na kahit na presidential candidate ka, movie star, or revolutionary ka, we have a pandesal here. And since it's almost Chinese New Year, may tikoy tayo, and may gift here. Ayun. Okay, so yun mga kaibigan, napanood natin, ano? Yung pong ginawang Pandesal Forum, no? Diyan po sa Quezon City, kung saan nga po sinasabi natin yung about sa charter change o Chacha. Nagagalit si Mr. Dumdum. Totoo naman ho yun mga kaibigan na talagang ang Pilipinas ay napag-iiwanan ng ibang bansa. Kahit yung dating mga ibang bansa na iwan o naiwan, nauungusan natin ngayon po, ay tayo po ang nauungusan. Tulad na lang ng Vietnam. Ayan, may sinasabi pa Cambodia. Ano ba naman yung mga bansang yan, no? Pero, kumpara sa Pilipinas, pero ngayon, wala. Talaga namang napag-iiwanan ho tayo. Ay, wala tayong magagawa, talagang gano'n. Pero bakit? Anong dahilan? Kaya sabi ni Mr. Dumdum, hinahamon niya mga senador, kung sino pa man, sasagutin niya ang lahat ng mga tanong. No, alam nyo, hindi natin malaman din, dati katulad lang ng Vietnam, ang Pilipinas lang ang nagturo ng magtanim ng mga palay o ng palay dyan sa Vietnam. Pero nakita nyo, nag-aangkat pa tayo ng Vietnam rice. Sabihin, bakit nagkaganon? Anong dahilan? Bakit pero ng panahon ng Pangulong Ferdinand Marcos Sr., hindi naman, at totoo sila umaangkat sa atin. Bakit nagkakaganon? So, yun, dapat alam ng ating mga mambabatas yan. Di ba? So, isipin mo man no? Parang nakakaano dahil, ewan. Okay, pero mga kaibigan, at tingnan natin, at ang ating gobyerno, sila mga namumuno niya. Wala iniwan yan sa isang pamilya. Ang bumubuhay na sa mga anak ay yung kanilang ama't ina. Kaya nga may presidente, may first lady. At sila rin ang magpapalaki niya sa mga bata na para maging mabuting bata, makatapos ng pag-aaral, matuto ng mga magagandang asal. Nasa magulang yan. Kung ang kanilang mga anak lalaki ng mga barumbado, ng mga walang pinag-aralan, sila may kasalanan. Sa mga ito, hindi nila ginawa ang dapat nilang gawin bilang magulang ng kanilang mga anak. So, ganyan din po sa isang bansa. Yung hindi nagawa ng maayos, ng perpekto, ng namumuno, ang dapat gawin para sa bansa. Kaya ganun. Okay mga kaibigan, with that, sa oras po na alas 9:15 ng gabi, Philippine Standard Time,
ay pansamantala magpapaalam muna pong yung lingkod at muli po tayo magbabalik bukas para sa ating siguro kung makakabalik tayo, no? Dahil bukas dami natin schedule sa ating mga agila sa bagong milenyo. Siyempre po, tampok po dyan na Central Luzon Region 45, Eagles Media Riders Club. Muli ako po yung naging kasama. Maraming salamat po sa mga sumubaybay. Ayun, si Boss Antonio Bellesa, si Boss Tony. Nanood pala. Boss Tony, maraming salamat. Kailan ka ba magpupunta ng studio? Okay mga kamemuti po, sa lahat po na sumubaybay sa ating programang Dalaw Barangay. Siyempre dito na sa Millennial Online TV News and Updates. Ako po yung naging kasama, Rosel Lopez. Magandang gabi Pilipinas at mapayapang magdamag. Magandang gabi po. Hanap niyo ba ay Unwind Ventures? Tara nang mamangha sa mga tanawin. Ano man ang iyong travel goals? Dadalhin namin kayo. Sa Unwind Ventures at saya. Dito lang sa Wow Biyahe. Kaya wow, di ba? Abangan dito lang sa Millennial Online TV. Pinaigting, pinalakas ang bagong News Online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Responsable ka bang gun owner? At mahaba ba ang iyong pasensya? At hindi ba initin ang iyong ulo? Alam mo rin ba ang batas hinggil sa pag-iingat ng baril o firearms? Kung hindi, A responsible gun owner? Are you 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 a responsible gun owner? The PNP Civil Security Group would like to advise all firearms holders to renew their license to own and possess firearms and firearms registration within 6 months before its expiry date. Tumawag na at makipag-ugnayan. Be a responsible gun owner. One Gun Pilipinas ang sagot mga katropa at kaganos. Tayo ituturo sa inyo ng One Gun Pilipinas o OGP ang lahat ng legal na paraan at proseso upang ikaw ay maging isang responsableng gun owners. Ano pa hinihintay nyo mga kaganers? Sali na sa One Gun Pilipinas ngayon na! Now, we are Talakayin. Biggest destruction of dangerous drugs worth 1.2 Rebisahin. billion. Opinyon. Malawaking. Aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa sa pagbabalita. Dito lang sa Millennial Online TV. Tutok na mga katropa! Barangay, pangunahing unit ng pamahalang lokal kung saan
Dito pinag-uusapan ang bawat sigalot ng mga residente ng bawat barangay. Dito rin pinag-uusapan ng mga piling hanggang na opisyal na barangay ang mga proyekto para sa kanilang barangay. Kumustahin natin ang panunungkulan ni Kapitan dito sa Dalaw Barangay sa Millennial Online TV Worldwide, ang katropa ng bawat barangay. Ating tinatapos ang ating pagpupulong. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at tapos na po ang ating session. Enjoy na po tayo. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, kaya sa sinakanan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Upang hinirang, kuya ka ng mag-ibig, sa mandulupin, di ka pasisingil, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit ng bagaw, ay ginatang tulad, awit sa pagkayang minamahal, ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nag-iingin, ang bituin at araw niya kailan pamay di matitingin, luman ang araw ng warhabit pagsinta, buhay langit sa piling ko. Ang inigaya na pagkay mga akin at mamatay ng dahil sa'yo. Sa lahat ng bumubuo ng Millennial Online TV at sa lahat po ng sumusuporta, maraming salamat po. Millennial Online TV is now signing off.